Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, Dri sa FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hulyo 25, tuiga 2024. Sa mga nagapaunang mga balita sa gihapon, imualaga ni mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga headlines, Chairman sa Committee on Transportation sa City Council nagapati nga dapat i-finalize na sa gobyerno ang ilang direksyon sa modernisasyon sa mga salakyan para may baluan kung anong himuon sa mga driver kag operator. Chinese national nga nadakpan sa lapas nagaproseso kung tani nga mangin isa ka Filipino. Sunod riya sa kapitan sa Lupisay na Sur. Malay kag duta sini nakapangalan sa iyang anak. Mga punong barangay ginasuwisyon kung pwede na lang i-deputize ang Land Transportation Office sa liwat naman nga pagpark sa National Road sa madalagko nga truck. Mayor Paul Paria nagpagwa sa kaugalingon sini nga kwarta para matagan lang anay sa sweldo makasapin-sapin sa mga empleyado sa banwa sa Haniway Tubtob. Nga wala pa iya makabaton sa ila sini nga sweldo subong. Sa dugang pang mga balita, Social Security System nagpandam sa mga empleyado nga wala nagabayad sang insakto sa kontribusyon sa ilang nga mga empleyado. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa mga kabombo naton sa nagapanayon sining swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. 7 million pesos ga kasya siya ni total prices nationwide ang magaulan. Subong nga tiyempo sa tagululan sa panibago sining promo sa Bombo Radio kag Star FM. Sa mga kabombo naton, panay lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entry sa mga designated drop-box centers naton. Partikularmente sa mga kabanwahanan kay Buwas Gadlaw, kuliktahon na sa patrol ang inyo sining mga ginhulog ng mga entries sa mga kabanwahanan. Sa mga hindi makahingagaw, makahulog sa ila sining mga entries, di ka mo magkabalaka kay tubtub pa sa Sabado las 12 sa Udto. Hulyo 27, magabaton sa inyo sining mga entries sa 4-week number 2. Gani sa aton sining mga kabombo, panayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries. Damo kay damo entries nga ginahulog. Dako man ang imong sining nga tsansa nga magdaog. Ano bala pila bombo cham cash price tagpila inyo sining nga premyo na. Bantayan kay letero naton sining karon niya nga patpaton ang dugang nga mga impormasyon sa swerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. Detalye sa mga nagapauna dalagkuan nga mga balita-balikan naton sa parang nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos sa Bombo Network News. Di man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower, kag nagahulat pa sa
Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, Hulyo 25, 2024. Sa ating mga headlines, Philippine Coast Guard kinumpirma ang paglubog ng isang fuel tanker na nagdulot naman ng oil spill sa bahagi ng Limay, Bataan. Isang tripulante nawawala. Mahigit 100 na mga flights kanselado pa rin ngayong araw dahil yan sa masamang lagay ng panahon. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. personal na binisita ang ilang evacuation centers dyan sa Valenzuela ngayong araw. Ang Estados Unidos nagpadala naman ng mga tulong sa mga biktima ng bagyong Karina. Habang tambak ng basura na iwan sa mga daanan matapos nga ang naitala na mga pagbaha at ilan pang sitwasyon kaugnay ng epekto ng bagyo at ng habagat. Abangan din mamaya sa ating international news, US President Joe Biden tiniyak ang pagpapatuloy ng serbisyo sa kabila ng tuluyang pag-atras sa US presidential elections. At karagdagan pang update natin yung area ng Taiwan na kapag-ulat na ng 2 naitalang patay, danda naman ang nasugatan sa pananalasa ng bagyong Gaimi na nanggaling dito sa Pilipinas bilang Super Typhoon Karina. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Dulot pa rin po ng matindi at walang tigil ng mga pag-ulan at baha kahapon na dala ng habagat na mas pinalakas pa ni Bagyong Karina. Ilang mga pasahero pa rin ang magdamag na stranded sa mga airport ayon sa ulat ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Sa Laguindingan Airport, nagbigay ng tulong ang Civil Aviation Authority of the Philippines at yan ay yung Malasakit Healthcare Unit na nasa 20 pasahero ang magdamag na nanatili sa paliparan at nagpalipas ng oras dahil na rin sa epekto ng flight cancellations. Bunsod ng masamang lagay ng panahon sa Metro Manila. Sa Tacloban Airport, inanunsyo naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines na nasa 6 na flights ang kansilado dahil pa rin sa masamang lagay ng panahon. Kansilado rin mga kabombo ang 2 flights doon sa Surigao at 2 sa San Jose Airport. Habang sa Plaridel Airport naman ay suspendido ang mga operasyon dahil sa stagnant na tubig baha sa apron at taxiway ng naturang paliparan. Sa inilabas namang update doon sa Sangli Point, humupa ng baha sa runway at magsisimula na raw ang kanilang clearing operations para sa mga debris na dala ng baha. Sa Romblon Airport naman, iniulat na walang kanselasyon ng flights pero may ilan ang nagkaroon ng pagkaantala. Samantala, wala namang general aviation operation sa Iba Airport at Calapan Airport at wala ring naiulat na pinsala pero maulap ang kalangitan na naitala at meron ding kalat-kalat ng mga pag-ulan at katamtaman hanggang malakas na pagbuhos ng ulan ang nai-record. Wala namang naitalang pinsala unatamo na dulot ng bagyo ang Marinduque Airport. Samantala, kaugnay pa rin sa iniwang pinsala ng bagyong Karina, nagpadala na rin ng tulong ang United States Agency for International Development para sa mga biktima ng malawakan ng pagbaha sa malaking bahagi ng Pilipinas. Kabilang ho rito ang pagkakaloob ng 700 ng mga emergency shelter na ipinadala sa Maguindanao del Sur at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na una nang naapektuhan ng mga pagbaha at mga malalakas na mga pagulan sa loob na ng ilang mga linggo. Tiniyak din itong si U.S. Embassy spokesperson Kanishka Gangupadhay na patuloy ang paglikom ng Estados Unidos ng mga dagdag na tulong na maaari pang ipadala dito sa Pilipinas. Tiniyak naman itong si U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang tuloy-tuloy na koordinasyon ng embahada sa pamahalaan ng Pilipinas para yan malaman ang kasalukuyang sitwasyon at maging ang pangangailangan ng mga Pilipino. Nagpaabot na rin ang ambassador ng kanyang panalangin sa mga Pilipinong naapektuhan ng matinding pagbaha. Dulot pa rin po yan ng ilang araw na walang tigil na pagbuhos ng ulan.
Sa karagdagan pang balita, kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang isang motor tanker na Terra Nova ang lumubog sa layong 3.6 nautical miles sa silangang bahagi ng Lamao Point dyan sa Limay, Bataan. Yan ay naitala bandang 1:00 ng madaling araw. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, base sa inisyal na investigasyon ng Bataan Philippine Coast Guard Station, walang matinding problema o wala ding weather disturbance sa vicinity waters nang maganap ang insidente. Ang naturang tanker, mga kabombo, ay may kargang 1.4 na metric tons o 1.4 na milyon na litro ng industrial fuel oil na dadalhin sana sa Iloilo sa port of destination nito. Ayon nga kay Balilo, nailigtas ang 16 sa kabuuang 17 mga tripulante ng oil tanker at isinailalim na sa medical attention. Sa ngayon, ang BRP Melchor Aquino ay nagsasagawa naman ng search and rescue operation upang hanapin ang isa pang nawawalang tripulante. Nagsasagawa na rin ang Coast Guard Aviation Command ng kanilang aerial survey para naman monitor ang ongoing oil spill doon sa naturang lugar. Pinaimbisigahan na rin ni Philippine Coast Guard Commandant Coast Guard Admiral Ronnie Hill Gaban ang nasabing maritime incident. Inatasan naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Environment and Natural Resources na magsagawa ng agarang assessment sa posibleng environment impact ng naturang oil spill dyan sa Limay, Bataan dahil naman sa lumubog na fuel tanker. Kabilang sa ipinatutukoy ng Chief Executive sa Department of Environment and Natural Resources kung saan posibleng ipadpad ang naturang oil spill. Ipinupunto pa ng Pangulo na mahalagang kumilos agad bago pa man kumalat ang langis at makarating sa dalampasigan. Nabatid na lumubog nga ang naturang tanker kaninang madaling araw kung saan marami ang dalang industrial fuel ng naturang sasakyang pandagat. Samantala, binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi dapat malimutan ang healthcare sa mga evacuation center. Sa ginanap nga na situation briefing ngayong araw, binigyang diin ng Pangulo na may umiikot dapat ng mga health team sa mga evacuation center kahit may mga barangay health workers na naroon na. Ayon kay Pangulong Marcos, kailangang may health clinic sa mga inililikasang lugar nitong mga apektadong residente o yung mga inililikas na mga residente. Idinagdag pa ng Pangulo na kailangan ding matiyak ang availability ng mga gamot. Kabilang narito yung maintenance medicine ng mga senior at gamot para sa mga bata sakali mang tamaan ng sakit gaya ng lagnat at iba pang mga sakit. Pero ang direktiba ng Chief Executive ukol sa pagbibigay ng maintenance medicine, kailangang may mga doctor's prescription upang masigurong tamang medisina o tamang mga gamot ang maiinom ng mga senior evacuees. Kumain na tayo ng report mula sa ating news team. Humigit kumulang sa 80 pamilya na nasiranta ng bagyong Karina na nanatili dyan sa mga evacuation centers sa Malanday, Marikina City at yung mga alagang hayop na kabilang din sa mga naapektuhan ng bagyo. Alamin natin kung saan ito dinala yung naturang mga alagang hayop. May balita si Bombo J. Sigalvez. Bombo Dennis, sa abot nga sa humigit kumulang 80 pamilya ang pansamantalang nanunuluyan dito sa evacuation center sa Barangay Malanday, Marikina City. Ayon sa ilang mga residente na ating nakapanayam, nakapag-abot naman na daw ng tulong ang ating pamahalaan. Ayon kay Maria Teresa Reyes, nagbabantay dito sa evacuation center. Nasa 84 families o 400 individuals ang pansamantalang lumikas mula sa low-lying area o malapit sa ilog ng Marikina. Sa nginanya ay nasa 78 families o 363 individuals ang nasa evacuation center. Sinimulan na rin anya na ilang apektadong residente ang paglilinis sa kanilang bahay. Dahilan kung bakit kakaunti ngayon ng tao. Maayos din naman daw ang lagay ng mga apektadong residente at hinatira ng pagkain at tulong. Sa ngayon po, ang nakalista po sa amin ay 78 families, 363 individuals po. Yun po yung sa amin. Yung latest po ngayon. Kasi kami yung shifting ng 6 a.m. to 2 p.m. Okay naman po. Sa ngayon po, kaya po medyo
Kukunti po dito, yung iba po, naglilinis na po siguro sa kanilang bahay para makalipat na rin po. Ganun po. Ang instruction sa amin, hanggat nandito sila, hanggat hindi umalis yung kahuli-hulihan, nandito po kami. Shifting po kami eh. 3 shift po kami eh. Kaya dire-diretso po yung namin. Kahit po, halimbawa, may pasok na kami sa office, maghahati-hatian pa rin po kami ng pag-aano dito. Basikaso. Nakausap din natin ang ilang apektadong residente rito, mismo sa evacuation center. Ayon kay Melissa Alvarez, matagal nang nakatira malapit sa Marikina River. Simula kahapon pa sila rito sa evacuation center na pansamantalang nanunuluyan. Kwento niya, bukod sa TV, ay wala na silang ibang gamit na naisalba dahil sa mataas na level ng tubig sa kanilang tinitirahan. Kahit na maraming bagyo na ang nagdaan, ay hindi raw nila naisipang lumipat ng tirahan. Hirang. Sobra lahat, wash out. Ubus lahat yung gamit namin. Ay hindi, may natira pa naman TV. Ano yung nailikas yung TV? TV lang. Tapos lahat na ng gamit, hindi na namin inakyat. Kasi hindi naman talaga siya monthly ang baha. Baga, after 10 years, 3 years, parang ganun lang naman. Baga, sanay na. Tapos ngayon na lang. Ngayon lang uli, nung Ulysses 2019. Ulysses tapos itong Karina. Itong Karina. 2019 nga tayo, 20. Sa Laysay naman, ni Jose Mariano, lubog daw sa baha ang kanilang bahay, dahilan kung bakit lahat ng gamit nila ay nabasa. Gayunpaman, nagpaabot naman na raw ng tulong ang pamahalaan sa kanila kagaya ng pagbibigay ng pagkain. Lubog din. Terpluran din abot. Meron ng pagkain po. Nagabi pa. Patuloy ang panawagan ng ilang apektadong residente ng Barangay Malanday sa local government unit ng Marikina City na magpaabot man ng agarang tulong, lalo na ng pagkain dahil wala raw silang malutuan. Bukod dito, nailikas na rin ang kanilang mga alagang hayop. Kasi nga kawawa naman, malulunod dun eh. Yan, lahat. Ilan sila, ma'am? Ilang mga aso po sa... Yan, isa, tapos bali 5. Kawawa naman, pag pinabayaan, malulunod. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Sa ating balita sa Bayong Dagat, siniguro nitong US President Joe Biden na magpapatuloy ang serbisyo nito sa mga mamayan ng Estados Unidos sa kabila ng tuluyan niyang pag-atras sa nalalapit na US presidential election para sana sa kanyang ikalawang termino. Sa kanyang pinakaunang public speech mula nang inanunsyo ang hindi na pagtakbo sa nalalapit na halalan, sinabi ng Pangulo ng Estados Unidos na ang pagliligtas sa demokrasya ay mas mahalaga kaysa sa anumang titulo. Kasabay ng pagkikilala at pagtanggap na panahon na upang ipasa ang tanglaw sa bagong henerasyon ng mga lider ng Estados Unidos. Sa mga nakalipas na linggo ay naging malinaw umano para sa kanya na kailangan niyang pagkaisahin ang kanyang mga kasamahan sa partido. Dahil dito ay napagtanto umano ng Pangulo na ang pinakamainam na paraan para sumulong ay ang bigyan ng pagkakataon ng mga bagong henerasyon. Mayroon anyang mga panahon at lugar para sa mga taong may mahaba-habang panahon ng kasanayan at kaalaman. Ngunit mayroon ding lugar at oras para sa mga bago at batang mga boses. Siniguro naman ng Pangulo na gugugulin niya ang susunod na 6 na buwan na nalalabi sa kanyang termino upang magpatupad ng mga nakahanay na programa, palaguin ang ekonomiya ng Estados Unidos, protektahan ang karapatan ng bawat mamayan, labanan ang karahasan at iba pa. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. You know, in recent weeks it's become clear to me that I need to unite my party in this critical endeavor. I believe my record as president, my leadership in the world, my vision for America's future, all merited a second term. But nothing can come in the way of saving our democracy. That includes personal ambition. So I've decided the best way forward is to pass the torch to a new generation. That's the best way to unite our nation. You know, there is a time and a place for long years of experience in public life. There's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices. And that time and place is now. Over the next 6 months,
I'll be focused on doing my job as president. That means I'll continue to lower costs for hardworking families, grow our economy. I'll keep defending our personal freedoms and our civil rights, from the right to vote to the right to choose. I'll keep calling out hate and extremism. Make it clear there is no place in America for political violence or any violence ever, period. I'm going to keep speaking out to protect our kids from gun violence. Ayon pa sa US President, kailangang pumili ng Estados Unidos sa pagitan ng moving forward o backward. Kailangang pumili sa pagitan ng pagkakaisa o pagkakawatak-watak, pag-asa o pagkamuhi. Hinikayat ng Pangulo ang mga mamayan ng Estados Unidos na tignan ang kanilang mga nakakasagutan hindi bilang mga kaaway, kundi bilang mga kapwa-Amerikano at simulan na ang pagtutulungan at pagkakawanggawa. Muli, ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Biden. America's going to have to choose between moving forward or backward, between hope and hate, between unity and division. We have to decide, do we still believe in honesty, decency, respect, freedom, justice, and democracy? In this moment, we can see those we disagree with not as enemies, but as fellow Americans. Can we do that? Does character in public life still matter? I believe I know the answer to these questions because I know you, the American people. And I know this. We are a great nation because we are good people. When you elected me to this office, I promised to always level with you, to tell you the truth. And the truth, the sacred cause of this country is larger than any one of us. And those of us who cherish that cause cherish it so much. A cause of American democracy itself must unite to protect it. Sa huli, muli ding hiniling nitong si Pangulong Biden ang suporta ng publiko para sa papalit sa kanya sa US presidential election, etong si US Vice President Kamala Harris. Ayon sa Pangulo, tagline nitong si Harris ang lahat ng kapabilidad para maging Pangulo ng Estados Unidos. Tinawag niya rin itong si Harris bilang tough, incredible at may sapat na kasanayan bilang public servant. Muli, ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Biden. In just a few months, the American people will choose the course of America's future. I made my choice. I've made my views known. I would like to thank our great Vice President Kamala Harris. She's experienced, she's tough, she's capable. She's been an incredible partner to me and a leader for our country. Now the choice is up to you, the American people. When you make that choice, remember the words of Benjamin Franklin was hanging on my wall here in the Oval Office. When Ben Franklin was asked, as he emerged from the convention going on, whether the founders have given America a monarchy or republic, Franklin's response was, a republic, if you can keep it. A republic, if you can keep it. Whether we keep our republic is now in your hands. My fellow Americans, it's been the privilege of my life to serve this nation for over 50 years. Nowhere else on earth could a kid with a stutter, from modest beginnings in Scranton, Pennsylvania, and Claymont, Delaware, one day sit behind the resolute desk in the Oval Office as President of the United States. Nitong nakarang linggo ay tuluyan ng umatras itong si US President Joe Biden sa pagtakbo niya bilang Pangulo ng Estados Unidos at tuluyan ding inendorso itong si Harris na papalit sa kanya. Bagaman wala pang opisyal na endorsement mula sa buong Democrat, marami mga Democrats na rin ang naghayag ng kanilang mga suporta para sa pagtakbo nitong si Vice President Kamala Harris. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo magtuloy-tuloy ng iba pang malalaking balita, kuha muna tayo ng update dyan sa bahagi po ng Valenzuela sapagkat yan yung isa sa mga lugar na matindi ang naging epekto ng mga pag-ulan at pagbaha dulot po ng habagat. Alamin natin ang pag-uulat live mula dyan sa naturang lugar. Si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, kumusta dyan?
Bombo Dennis, magandang tanghali. Exact location natin. Nandito tayo ngayon sa MacArthur Highway, Dalandanan sa lungsod ng Valenzuela. At kung saan makikita mo sa aking likudan, Bombo Dennis, ay talaga namang baha pa rito sa may naturang highway. At doon sa bandang dulo na yon, kung makikita mo, Bombo Dennis, ay may mga pedicab tayo dito na naghahatid ng mga pasahero. Yung ayaw sumulong dito sa bahang ito ay pwedeng gumamit o kaya naman gumamit nito pong rubber boat na libre lamang mula ho sa iba't ibang barangay dito. Okay. I-check natin muli mga kabombo, mga ka-Star Nation sapagkat grabe pa rin pala yung epekto ng baha dyan sa bahagi ng Valenzuela. Hindi naman buong Valenzuela yung lubog sa baha pero malaking parte ang nakakaranas pa rin ng pagtaas ng level ng tubig. Bombo Vic, please come back. Bombo Dennis, nababanggit ko nga kanina, yung mga pasahero na ayaw lumusong dito sa bahang ito ay pwedeng gumamit ng pedicab at pwede ring magbayad at pwede ring gumamit nitong rubber boat na inilaan mismo ng lokal na gobyerno ng Valenzuela City. Ito ay galing doon sa mga barabarangay. So kung makikita mo dito, nakapangalan dito yung ibang barangay at bawat rubber boat ay may nakapangalan na barangay. At dito, Bombo Dennis, kanina sa may location ko, makikita dito kanina yung mga 22-wheeler truck na nakaparking dahil nga naghihintay sila na humupa yung baha doon sa may bahaging mga otoridad dahil nga ay malalim na ang tubig doon, Bombo Dennis, ay hanggang bewang. At gaya na nababanggit ko kanina, Bombo Dennis, dumaan mismo dito si Pangulong Marcos sakay ng military truck. Papunta naman doon sa may Malanday National High School para bisitahin yung mga residente na apektado ng naturang pagbaha kahapon matapos nga na umapaw itong Tulyahan River. At nababanggit nga ng mga residente dito, kaya hindi humuhupa itong baha dito sa may Dalandanan, Valenzuela City. Dahil na rin diyan doon sa nagpakawala umano itong mga dam dahilan para manatiling lubog sa baha itong ilang barangay dito sa Valenzuela City, Bombo Dennis. At nag-standby rin dito ang mga tauhan ng Philippine National Police. Baging itong mga pick-up truck ng Philippine Coast Guard ay nagbibigay serbisyo rin dito sa mga mamamayan, sa mga residente ng Valenzuela City, Bombo Dennis, Bombo Dennis. Okay, nais ko lamang maitanong, Bombo Victor, maliban dyan sa lokasyon na pinakikita mo ngayon, meron pa bang area dyan sa Valenzuela na mas malalim pa yung tubig baha kung ikukumpara dyan sa inyong lokasyon ngayon? At kumbaga, may mga kabahayan pa ba na nananatiling lubog o isolated sa kasalukuyan? Yes, Bombo Vic? Okay, i-check natin maya-maya si Bombo Victor sapagkat yung nais nating malaman yung kalagayan o lokasyon. Baka kasi may mga area na mas malalim pa yung tubig baha kaysa dyan. Bombo Vic, paano ba ang sitwasyon? Barangay pa rin dito sa Valenzuela City ang nanatiling lubog sa baha. Kabilang na nga rito, itong barangay Dalandanan dito sa Valenzuela City. Kaya nababanggit ko kanina ay hanggang bewang pa. May ilang mga residente dito ang talaga namang mas pinipili na lamang maglakad dahil nga siyempre kulang sila ng budget at mas makakatipid sila kung lalakarin na lang nila ay kung may pupuntahan sila sa ibang lugar. Meron namang iba na nakikisakay o sumasabay doon sa mga malalaking truck o mataas na truck para makatawid dito sa kalsada ito, particular dito sa may MacArthur Highway. At Bombo Dennis, kanina nga ay bahagyang uminit pero ngayon medyo malimlim na naman. At parang bang tila nagbabadya na naman itong mga pag-ulan dito pa rin yan sa aking lokasyon, Bombo Dennis. Si Bombo Genesis meron din katanungan na Bombo Victor. Bombo Gen? Sa kinaroroonan mo, halatang parang residential area, no? Kamusta yung supply ngayon ng kuryente or yung power supply habang nagpapatuloy pa rin yung mga pagbaha sa mga kalsadahan? So far, Bombo Genesis, may nakikita tayo dito na may ilan-ilan na may iliwanag yung mga store pero parang mga solar ang pinagmumulan o ng enerhiya nito. Pero so far parang wala ng kuryente sa bahaging ito ng Dalandanan, Valenzuela City, Bombo Genesis.
Okay, with that, maraming salamat Bombo Victor at mag-ingat kayo dyan sa buong news team ng ating naglilibot-libot dyan sa ibang party pa. Mamaya, makikikumusta kami muli sa inyong iba pang pupuntahan, Bombo Victor. Maraming salamat. Mula dito sa akin lokasyon, Bombo Victor and nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Karagdagan pa rin sa ating mga balita sa ibayong dagat, bagaman tuluyan ng humina habang papalayo sa Taiwan, tuloy-tuloy pa rin nararamdaman ng mga Taiwanese ang hagupit ng bagyong Gamy o ito'y Karina dito sa Pilipinas. Mula nang maglandfall ito, kaninang alas 12 ng madaling araw roon. Batay sa inisyal na report, may 2 katao na ang umano'y nasawi kasunod ng landfall habang daan-daang katao na rin ang napaulat na nasugatan. Ayon sa Taiwan Central Emergency Operations Center, kabilang sa mga nasawi ay isang babaeng nakasakay na motorsiklo sa Kaohsiung City na umano'y nabagsakan ng natumbang kahoy habang isang babae rin mula sa Hualien ang nabagsakan ng pader. Sa kasalukuyan ay nakakaranas ang Taiwan ng mabibigat na mga pagulan, malalakas na mga paghangin at mataas na daluyon habang napapanatili o pinapanatili ng bagyo ang Category 3 na lakas. Ito ho'y hanggang sa 205 km/h. Patuloy naman itong kumikilos patawid ng Taiwan Strait at tuluyang tinutumbok ang mainland China sa pamagitan niya ng Fujian Province. Unang lumakas at naging ganap na super typhoon ang bagyong Gamy o ito ay bagyong Karina dito sa Pilipinas. Ngunit sa pagpasok niya doon sa Taiwan ay nabawasan ang lakas niya dahil sa malaking mga kabundukan ng Taiwan. Maalalang una lang sinuspinde ng Taiwan ang operasyon ng mga financial market at mga eskwelahan nito bago pa man tumama ang naturang bagyo. Sa naging pagtama ng bagyo, mahigit sa 50,000 o 50,000 na mga kabahayan ang biglaang nawalan ng supply ng kuryente. Dose-dose ng mga flights ang tuluyang nagkansela habang lahat ng mga regular train service ay itinigil na rin. Una nang nalalasa ang naturang bagyo dito sa Pilipinas at tinawag itong bagyong Karina. Nagiwan ito ng malawakang pagbaha habang daan-daang libong katao naman ang naapektuhan, inilikas at tuluyan ding nawalan ng tirahan. Sa mga karagdagan pang balita, kagaya nga ng binabanggit kanina ng ating news team, binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang evacuation center sa Valenzuela City ngayong araw ng Huwebes. Ito ay upang kumustahin ang mga lumikas sa harap na rin ng matinding pag-ulan at pagbaha na idinulot ng bagyong Karina at ng hanging habagat. Magsasagawa ng ocular inspection ng Pangulo sa evacuation centers at kanina ay inumpisa na yan dyan sa may Malanday National High School, samantala ay posible ring bumisita ang Chief Executive sa mga evacuation centers hanggang doon sa lalawigan ng Bulacan bago ang naturang isinagawang inspection. Pinangunahan muna ng Pangulo ang situation briefing sa Presidential Security Group compound dyan sa Maynila kaninang umaga lamang. Samantala sa iba pang balita, nakitulog na lamang sa Quiapo Church sa marami mga evacuees kasunod dyan ng malawakang mga pagbaha na naranasan sa malaking bahagi ng Luzon, lalo ho dito sa National Capital Region. Kahapon ay uunahong binuksan ng simbahan ng mga pintuan nito upang kupkupin ng mga evacuees na nakikisilong lamang. Bukod sa pag-aalok ng masisilungan at matutulugan sa loob po ng simbahan, nag-alok din ang mga empleyado ng simbahan ng pagkain at mga inuming tubig sa mga evacuees. Nagpapasalamat naman ang parokya sa mga deboto na patuloy ding tumutulong daw para mahatiran ng pagkain at iba pang mga tulong ang mga biktima ng malawakang pagbaha. Tiniyak din ng parokya na ang dambana ni Jesus Nazareno ay tahanan ng bawat Pilipino. Samantala, tuloy pa rin ang mga nakatakdang misa kaninang umaga hanggang ngayong araw doon ho sa naturang simbahan.
At mga kabombo, mga ka-Star Nation, abangan din ang iba pa nating mga update kaugnay ng sitwasyon sa ibang panig ng bansa dulot ng bagyong Karina at ng hanging habagat. Sa dagdag pang balita, Bombo Genesis. Sa iba pang mga balita, nanghihinayang itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa hindi naipupursigeng mga kasunduan ng Pilipinas at ng bansang China ukol yan sa ilang mga mahahalagang infrastructure project. Particular ang train system project sana doon sa bahagi po ng Mindanao. Ayon sa dating Pangulo, nagkakapanghinayang na may mga nawawalang oportunidad para sa pag-unlad dahil yan sa ilang prinsipyo at ilang paniniwala. Dito raw kasi sa Pilipinas, ayon kay Pangulong o dating Pangulong Duterte, kapag nakipag-ugnayan ka sa China ay itinuturing na anti-America ng ilang grupo at ilang mga personalidad. Pero sa kanya umano ay para sa kapakanan ng pagbuti ng serbisyo ang higit na bigyan ng pansin para maisakatuparan pa rin ang mga programang nasimulan sa kanyang administrasyon, ngunit hindi na kumpleto dahil sa ilang konsiderasyon. Pakinggan po natin ang bahagi ng pahayag nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. China has always been very interested in helping us. But alam mo, yung geopolitical atmosphere, lalo na sa itaas, ilan lang daw dumadaan diyang presidente na ano. Kasi mahalataan mo sa Amerikano talaga. If you are for China, then they would say that you are anti-American. Yes. Hindi nila matanggap yung neutral ka. So yan ang mahirap na ano. So, parang big stakes. Amerika walang maitulong na ganun. America does not have the money to fund it. Wala. It's only China or Japan. Pero sila na lang, ibigay mo sa kanila, then bayaran natin ng ilang taon. Po yan ng paliwanag o pahayag nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, hindi pa tinatanggal ng Department of Science and Technology ang nakataas na orange rainfall warning o heavy rainfall warning sa ilang mga probinsya sa Central Luzon at Ilocos Region. Yan ay sa kabila ng tuluyang paglisa ng bagyong Karina dito sa Philippine Area of Responsibility. Sa Ilocos Region nga, mga kabombo, nananatiling nakataas ang red rainfall warning kanina, partikular sa mga probinsya ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at maging dyan sa parte na ng Benguet, La Union at Pangasinan. Hanggang kanina nga, alas 5 ng madaling araw ay nakataas din ang orange rainfall warning sa probinsya ng Zambales, Bataan, Pampanga, Tarlac, maging sa Nueva Ecija, Bulacan at iba pa kung saan nananatili naman ang banta ng malalakas na pag-ulan at ang tuloy-tuloy na pag-apaw ng mga ilog dulot pa rin ng naturang mga pag-ulan. Ang mga probinsyang nabanggit ay una nang itinaas sa naturang kategorya nitong mga nakalipas na araw habang nananatili sa pagkakalubog sa tubig baha ang marami sa mga lugar dito. Dulot pa rin yan ng naturang mga pag-ulan. Hindi rin inaalis ng ahensya ang posibleng pagguho ng lupa sa mga ito. Kasabay na rin ang tuluyang paglambot ng lupa dahil sa pagkakababad dyan sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Samantala, maliban sa Central Luzon, nakataas din ang orange warning sa area ng Abra na saklaw naman ng Cordillera Administrative Region at iba pa na mga karatig nito. Kuha pa tayo ng mga dagdag na mga development, hindi raw bababa sa 14 na katao nasawi dahil yan sa habagat etong kasama na itong bagyong Karina at yung nagdaan ho na bagyong Butchoy, ayon yan sa National Disaster Risk Reduction Management Council. Ang detalye mula kay Bombo Kelly Cordero. Hindi bababa sa 14 ang nasawi dahil sa hagupit ng habagat, bagyong Butchoy at Karina. Ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. 8 ang kumpirmadong patay, habang 6 ang kinukumpirma pa ng NDRRMC. Nasa 245,000 na pamilya o 1.1 milyong individual ang apektado ng naturang kalamidad. Nag-iwan rin ito ng nasa 9.7 milyong pinsala sa agrikultura. 49 na kalsada at 8 tulay na halos hindi madaanan dahil sa pinsala. Nagdulot rin ito ng power outage sa 69 na lungsod at bayan. Ayon sa NDRRMC, hindi naman bababa sa 72 kabahayan ang nawasak. Naglaan na ang gobyerno ng halos 3.8 bilyong piso na tulong at naipamahagi na ang nasa 776,000 pisong halaga ng tulong. Samantala,
Sa ibang balita naman, halos nasa 400,000 kabahayan pa rin ayon sa Meralco ang walang supply ng kuryente ngayong araw. Ayon kay Joe Zaldarriaga, Vice President at spokesperson ng Meralco, inaantay na lang nilang tuluyang humupa ang baha para maibalik ang kuryente. Kinakailangan lang umano nilang masiguro na ligtas ang publiko. Pag humupa na po yung baha, obviously assess namin kung safe na ibalik. And kung nag-subside na yan at wala na hong peligro, ibabalik po namin yung serbisyo ng kuryente. Pero for example, nag-subside na, may nakita kaming facility namin na damage o may areas pa rin doon sa siniservisyohan ng naturang sirkito na may matataas na tubig baha pa rin at hindi pa namin po masiship. Di syempre po kailangan namin muna siguraduhin yung safety bago po namin ibalik yung serbisyo. Tinitingnan nila kung kakayanin ngayong araw basta tuloy-tuloy ang pagbaba ng tubig. Tiniyak ni Zaldarriaga na ibabalik nila ang supply ng kuryente. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Wala po manong epekto kay suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Goo ang idineklarang total ban sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Yan ay kasunod na rin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address na nagsasabing ipapatigil na ang mga Philippine Offshore Gaming Operators dito sa Pilipinas dahil na rin sa mga kaakibat na paglabag sa batas ng mga nagpapatakbo nito. Git nga ng legal counsel nitong si suspended Mayor Goo na si Attorney Stephen David, walang kaugnayan si Goo ng direkta doon sa naturang mga POGO operations. Anya, nagparenta lamang ito doon sa naturang mga pasilidad na ginamit pala ng ni-raid na Philippine Offshore Gaming Operators Hub dyan sa Bamban Tarlac. Katunayan, makakabenepisyo pa nga raw kay Mayor Goo dahil daw mapapatunayan nito na wala talaga siyang koneksyon sa Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Gayunman, ikinalungkot ni David na itutuloy pa rin ng Senado ang mga pagdinig matapos una na nilang maipaalam na traumatized ang suspendidong alkalde sa mga nagdaang hearings at hinihiling sana na hindi na ito personal na paharapin kaugnay pa rin ng naturang mga pagdinig. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pagbabantay ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa 4 na bulkan na nananatiling nasa alert level sa kabilayan ng malawakang mga pagulan sa malaking bahagi ng Pilipinas. Kinabibilangan ito ng mga bulkang Taal, Bulkang Mayon, Bulkang Bulusan at itong Bulkang Canlaon. Ang mga naturang bulkan, mga kabombo, ay patuloy na nakikitaan ng mga aktibidad habang nasa ilalim ng alert level. Alert level 1 para huyan sa Bulkang Taal, Alert level 2 para yan sa Bulkang Canlaon, level 1 para sa Bulkang Mayon at level 1 din para dyan sa Bulkang Bulusan. Ayon sa PHIVOX, nakapagtala ang Taal ng 4 na volcanic earthquake habang nagpapatuloy naman ang pagbuga ng usok na tinatayang may 600 metro ang taas. Isang rockfall event naman ang naitala sa Bulkang Mayon kasama ang short-term inflammation o ito'y pamamaga ng ilang bahagi ng naturang bulkan. Sa Mount Bulusan, naitala ang isang volcanic earthquake habang nananatiling mataas ang ibinubuga nitong sulfur dioxide na umaabot sa 2,048 tonelada kada araw. Nakikitaan din ito ng pamamaga. Tuloy-tuloy naman ang paalala ng ahensya sa publiko na iwasan ang pagpasok sa loob ng permanent danger zone ng mga naturang bulkan habang nagpapatuloy pa rin ang banta ng posibleng mga pagbuga, pagkahulog ng mga tipak ng bato at lupa at iba pang mga banta. Samantala, hindi rin tinatanggal ng PHIVOX ang posibleng pag-agos ng lahar mula sa Bulkang Mayon, lalo na kung ma-expose ito sa tuloy-tuloy na mga mabibigat na pagulan. Oras natin sa buong kapuluan, 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Papatay ng karagdagang report mula sa ating news team. Tambak ng basura naman, pasintabi sa mga kumakain, mga kabombo. Ito raw kasi naiwan na mga dinala o naitangay ng mga pagbaha. Itong nakalipas na araw, may balita si Bombo Joanna Martinez.
Tuluyan na nga nakalabas sa Philippine Area of Responsibility kaninang umaga ang bagyong Karina. Ayon sa State Weather Bureau, tumawid ang nasabing bagyo patungo sa Taiwan, ngunit ang hanging habagat na pinalakas ni Karina ay nagdadala pa ng katamtaman hanggang sa matinding pag-ulan na may kasamang malakas na bugso ng hangin sa ilang bahagi dyan sa Western Luzon. Ngunit sa kabilang banda ay tila batida at makikita pa rin ang pinsalang naiiwan nito sa ating mga kababayan at maging sa kalikasan. Kabilang na rito mga naglipana at talamak na basurang naiwan sa mga daanan na siyang nagmula pa sa abot tuhod na baha sa ilang mga lugar sa Metro Manila. Ayon kay Jake Rivera na siyang street sweeper sa Makati City, marami-rami aniya ang lilinisin at lilikumin niyang basura mula pa sa tambak na basura kahapon sa nasabing lugar, kung kaya't nanawagan na rin siya sa publiko. Yes, maraming basura pag bumabasyo. Dahil yung mga basura nakatago, tumalabas. Eh magano sila yung maglinis rin ng harapan, yan. Para madaling paano yung mga basura. Kaipon, lala lahat. Kasi umuulan. Dahil pag umuulan, minsan hindi kami napagwalis. Dagdag pa niya, kahapon daw ay nagsagawa rin ng kanyang mga kasamahan ng drainage operation. Ngunit ayon kay Rivera, hindi raw siya nakatulong sa kanila kahapon dahil siya raw ay may sugat at hindi makalusong sa tubig baha. Dahil natatakot din daw siya na magkaroon ng leptospirosis. Sa kabilang banda, nagsagawa rin ng operasyon ang Metropolitan Manila Development Authority sa paghahakot ng mga inanod na basura na bumara naman sa mga drainage sa bandang EDSA Orense northbound sa Makati City. Muli namang binigyan din ng ahensya ang pagpapaalala sa publiko na sanay mas maging responsable raw at huwag basta na lamang magtapon ng basura kung saan-saan. Ang kanilang mga tinatapong basura raw kasi ay siyang napupunta sa mga creek, estero at iba pa na nagsasanhi naman kung bakit hindi dumadaloy ang tubig ulan at mas lumalala pa ang baha. Ito raw ay lubos na makatutulong upang maiwasan ang pagbaha at hindi na maperwisyo pa kung sakaling umulan muli sa nasabing lugar. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa rin sa ating mga balita, walang pati ng pagpapaabot ng tulong at pamamahagi ng tulong ng Department of Social Welfare and Development sa pamamagitan niya ng mga family food packs at iba't ibang mga kits sa mga kababayan nating apektado ng pananalasa nitong bagyong Karina. Ilan sa kanilang hinatiran ay ang mga bayan ng Udyungan at San Andres sa may Romblon at sa mga pamilya na pansamantalang nananatili sa isang paaralan sa may Kawayan City sa Bulacan. Habang nagbigay rin ng mga sleeping kits, mga family kits, mga hygiene kits at mga inuming tubig sa pamilya sa may bayan ng Malhakan, dyan pa rin sa probinsya ng Bulacan. Ito'y bahagi umano ng pagtulong ng ahensya sa kanilang sinumpaang gampanin at pagtugon sa mga relief augmentation requests mula sa iba't ibang mga local government unit. Sa kasalukuyan naman daw ay nakipag-ugnayan ang Department of Social Welfare and Development sa mga lokal na pamahalaan para naman sa validation at assessment sa mga pamilyang naapektuhan ng nagdaang kalamidad. Sa karagdagan pa nating balita, sumama na rin mga kabombo sa panawagan ang National Kidney and Transplant Institute ukol naman sa panganib na pwedeng idulot ng sakit na leptospirosis doon sa mga residenteng napalusong sa tubig baha dahil nga sa epekto ng habagat lalo na dito sa Metro Manila. Ayon sa naturang tanggapan, kailangang mag-ingat ang publiko laban sa naturang sakit lalo na at nakakamatay ang nabanggit na karamdaman. Maliban nga dito ay maaari din na magdulot ng habang buhay na dialysis o kaya ay gamutan dahil pa rin sa long-term effect ng naturang sakit sa katawan ng mabibiktima nito. Kasabay niyan ay pinaiiwas din ng National Kidney and Transplant Institute ang publiko na lumusong sa tubig baha kung hindi naman kinakailangan at kung talagang obligado ay gumamit na lamang ng proteksyon sa ating mga paa katulad ng pagsusuot ng mahabang bota. Pinaiiwas din ang publiko na magtapon ng basura sa mga drainage at mga kalye na maaaring magdulot ng mga pagbara ng naturang madaluyan ng tubig. Daan upang tuluyang umapaw na naman ang mga kalsada sa ilang parte ng Metro Manila.
Ang leptospirosis, mga kabombo, ay isang impeksyon na nakukuha sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng hayop, lalo na ng mga daga na siyang nagdudulot naman ng mapanganib na epekto sa katawan ng tatamaan nito. Samantala, binuksan na rin ng Social Security System ang Calamity Loan Assistance para yan sa mga miyembrong naapektuhan nitong Bagyong Karina. Kabilang sa mga maaring mag-apply dito ay yaong mga residente sa National Capital Region at iba pang mga lugar sa buong Pilipinas na sunod-sunod na rin unang nagdeklara ng state of calamity dahil nga rito sa epekto ng naturang mga kalamidad. Ayon naman kay Social Security System President at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet, maaring makapag-apply ang mga miyembro nito mula sa naturang mga lugar ng katumbas ng hanggang sa isang buwan na sahod o ito ho'y 20,000 pesos na maximum. Maaari niyang gamitin ang my.sss account mula yan sa website ng Social Security System. Ang naturang calamity assistance ay alok ng ahensya para matulungan na makabangon ng mga pribadong empleyado na posibleng naapektuhan ng malawakang pagbaha dulot yan ng Bagyong Karina at ng nagpapatuloy na habagat. Ganon din, mga kabombo, sa government employees may offer din, nakahalintulad niyan ang tanggapan ng GSIS at iba pang mga kumpanya nag-o-offer na rin ng karampatang tulong. Samantala, dako muna tayo dyan sa City of Pines. Magdideklara kaya ng state of calamity rin yung Baguio City? Alamin natin ang balitang nakalap ng Bombo Radio Baguio. Wala pang plano si Mayor Benjamin Magalong na ideklara ang state of calamity sa lungsod ng Baguio. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mayor Magalong, hindi gaanong naapektuhan ang City of Pines kung ikukumpara noong nakaraang taon. Batay sa huling datos, 26 na pamilya na binubuo ng 140 na individual ang lumikas dahil pa rin sa pagguho ng lupa. Wala pa namang naitalang casualty sa lungsod, ngunit umapila si Mayor Magalong sa mga residente na manatili sa loob ng kanilang bahay. Sa kasalukuyan ay nararanasan pa rin ang malakas na pag-ulan at hangin sa summer capital of the Philippines, kung saan lahat ng mga parke kabilang ang Burnham Lake na isa sa mga sikat na pasyalan ay temporaryong isinara. Nananatili ring nakasara sa trapiko ang Cannon Road dahil pa rin sa pagguho ng lupa at mga bato, kung saan may ilang sasakyan ang natamaan at na-stranded. Dahil dito, pinayuhan ni Mayor Magalong ang mga motorista at mga bisita na aakyat sa Baguio City na dumaan na lamang sa mga alternatibong ruta, particular sa Marcos Highway at Nagilian Road. Tuloy-tuloy naman ang monitoring na isinasagawa ng mga kinauukulang ahensya, lalong-lalo na sa mga barangay sa syudad ng Baguio na nakakaranas ng pagguho ng lupa at pagbaha. We continue to monitor, we continue to inspect, especially places na talagang nagkaroon ng mga soil erosion at yung mga lugar na naputulan ng mga kuryente. Sa ngayon, may mga lugar pa rin tayo, marami pa rin tayong lugar sa buong Baguio na walang kuryente. At po kayo lahat. At kung pwede o sana, tingnan nyo mabuti yung inyong kapaligiran para i-report nyo kaagad kung may nakikita ko kayo mga malilit na soil erosion dyan o kaya may mga sinkholes po yan na obserbahan. I-report nyo po kaagad sa amin. Nandiyan naman po yung 911. Ang bilis po na kung natin yan, reaction natin dyan, para po mabigyan po natin kaagad ng maagang lunas. Huwag na po natin hintayin na maging grabe pa bago nyo i-report sa amin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sinisiguro rin ng mga otoridad ang tuloy-tuloy na clearing operation sa mga kalsada para hindi maharang ang mga magdi-deliver ng pangunahing pangangailangan at basic goods sa lungsod ng Baguio at sa mga karatig na lugar sa Rehiyon Cordillera. Mula dito sa Baguio City, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Marinel Rodrigo, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, yung pagpapatayo ng Water Resources Research Center sa Region 2 napapanahon daw dahil sa kasalukuyang sitwasyon ng Magat Dam at mga naranasang pagbaha roon. Ang detalye mula sa Bombo Radio Kawayan.
Nagpapatuloy ang sinasagawang feasibility study ng Isabela State University maging ang National Irrigation Administration o NIA, Japan International Cooperation Agency o JICA, maging ang Kyoto University sa sitwasyon ng Magat Dam. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Dr. Rick Aquino, presidente ng Isabela State University o ISU System, sinabi niya nakatuwang nila sa research ng JICA at Kyoto University sa Japan kung saan ang una nilang pinag-aaralan ay ang sedimentation na sa dam. Anya, namimiligro na kasi ang dam dahil sa sedimentation at siltation na kung hindi maagapan ay maaring magresulta sa pagtigil ng power generation. Lumiit na rin ang kapasidad ng dam na malaking problema sa irigasyon ng mga sakahan kung hindi magagawa ng solusyon. Ilan sa mga proposed projects sa naturang pag-aaral ang flood control, irrigation projects, watershed management, water supply and power generation at water quality management projects. Base sa pag-aaral ng 2016, makalipas ang 10 taon na inaasahang magkakaproblema na ang power generation ng dam. Sa pamamagitan ng mga maliit na dams na ilalagay sa mga watershed areas ay makokontrol ang pagpasok ng sediment sa dam. Kailangan ding malinisan ang Cagayan Valley River Basin na nagiging problema tuwing tag-ulan dahil sa pagbaha. Para sa water management, ayon kay Dr. Aquino, nakatakdang ipatayo sa ISU ang Water Research Center na pinunduhan ng DOST na makakatulong sa mas malalim na pag-aaral sa water resources ng Region 2. Sa pamagitan ng Water Resources Research Center, makakapagpresenta ang mga researchers ng komprehensibong Water Resource Assessment Framework para sa water hazards katulad ng mga pagbaha at sedimentation. This is so timely, because of the proposed Department of Water Resources. So magandang proyekto ito kung halimbawang maaprubahan via legislation, magkaroon tayo ng National Water Resources Research Center at dito mismo sa Isabela State University tatayo. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felio na nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 10 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Yung construction ng nasa 160 billion pesos na Panay Guimaras Negros Bridge ay magsisimula raw yan sa taong 2025. Alamin natin ang mga development dyan sa report ng Bombo Radio Iloilo. Sisimula na ang construction ng 32.47 kilometers na Panay Guimaras Negros Bridge sa second quarter ng 2025. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na inaasahan na matatapos na ang detailed engineering design ng proyekto ngayong taon. Ayon kay Defensor, patuloy rin ang pagbibigay ng National Economic and Development Authority at ng Department of Public Works and Highways ng update sa nasabing tulay. Idineploy na rin ang 7 mga platform barges para sa offshore drilling survey bilang bahagi ng consultancy services para sa detailed engineering design. Napag-alaman na umaabot sa 2.671 billion pesos ang inilaang pondo para pag-aralan ng proyekto na pinangunahan ng joint venture ng bansa at ng Korean Engineering Company. Ang nasabing budget ay bahagi ng pondo na pinautang ng Export-Import Bank of Korea sa Pilipinas. Ang Panay Guimaras Islands Bridge na may habang 13 km ay nagkakahalaga ng 57.702 billion pesos, habang ang 19.47 km Guimaras Negros Islands Bridge naman ay nagkakahalaga ng 109.76 billion pesos. Sakaling matapos, ang proyekto ay inaasahan na magpapabilis ng biyahe mula Panay Island hanggang Negros Island sa loob lamang ng 1 oras mula sa 4 na oras na biyahe sa ferries at roll-on, roll-off vessel. We are being updated on that by the regional, by NEDA. Regularly, we are procuring tinatawag natin na detailed engineering design, ang paggawa ng detailed engineering design ng ating Panay Guimaras Bridge. But we can get the exact, very exact status of that once we have the opportunity to go back to the documents that have been given to us by NEDA just recently. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan.
Banggaan ng lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journalista di Bumbo. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for Gold, Pilipinas! Paradio Bombo! At dahil bisperas na ng Paris Olympics, mga kabombo, former Philippine Olympian, ibinahagi ang kanyang hindi matatawarang karanasan ng kumatawan para naman sa ating bansa at tututukan din yung mga laro sa Filipino athletes para dyan sa Paris Olympics. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio, Johnson. Isang malaking karangalan para sa mga atletang Pinoy na kakatawan sa Pilipinas sa Olympic Games. Ito ang ibinunyag ni Bombo correspondent Henry Dagmil, isang former Olympian. Magiging susian niya ang lahat ng pagod, sakripisyo at paghihirap sa training sa tuwing sasabak sa laro alang-alang sa pagmamahal sa bayan. Dagdag pa nito, ang karanasang makasali sa isang Olympics ay walang kapantay. Anya sigurado siya na ibibigay ng 22 magagaling na mga atletang Pinoy ang lahat para sa Paris Olympics na magsisimula na bukas. So, napaka na experience po 'yon na once in a lifetime po na maging Olympic ka. And then proud ka na maging mag-represent sa ating bansa. Lahat ng paghihirap mo, lahat ng sakripisyo mo para sa bansa. So pagdating ng Olympic, doon mo mapipil na ganito pala ang Olympic, grabe. So yung experience doon hindi matumbasan ng kahit anong bagay sa dito sa mundo. Si Dagmil ay ang pambato ng Pilipinas noon sa long jump event kung saan naging kalahok siya sa 2008 Beijing Olympic. Siya pa rin ang kasalukuyang may hawak ng Southeast Asian Games record sa men's long jump na may 7.87 meters sa 2007 edition Rakon Ratchasimas sa Thailand. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Jensen para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala yung mga aktibidad ng 2024 National Private Schools Athletic Association Games tuloy pa rin sa kabila ng naranasang mga sama ng panahon. Maki-update tayo mula sa linya ng Bombo Radio Legazpi. Tuloy pa rin ang mga events ng 2024 National Private Schools Athletic Association Games sa Legazpi City sa kabila ng nararanasan ng mga pagulan. Ayon kay Cristina Agapita Pacres, ang tourism officer ng Legazpi City, upang hindi maapektuhan ang mga aktibidad ng National Games, napagdesisyonan ng mga organizers na sa malls at gym na lamang isagawa ang ilan sa mga events. Kasama na dyan ang karate-do, badminton, boxing, chess, taekwondo, prisa-ayawan dance competition, mutya ng prisaa at iba pa. Habang ang mga outdoor games kagaya ng archery, running, beach volleyball at swimming na hindi maaring gawin sa loob ng gusali ay hinihintay na lamang na humupa ang ulan upang makapagpatuloy sa event. Samantala, kabilang naman sa mga nagwagi sa National Games ay si Antonio Luis San Lorenzo na nakapag-uwi ng gold medal para sa triple jump at silver medal naman para sa long jump. Kwento nito na hindi naging madali ang kanilang mga pinagdaanan sa training, subalit sulit naman dahil sa naiuwing panalo, lalo ito ang unang pagkakataon na sumabak sa naturang kompetisyon. Sa ngayon, nangunguna pa rin sa partial and unofficial medal tally ng National Private Schools Athletic Association Games ang Bicol Region. Super happy po kasi ito po yung first time ko sa PRISA National and super happy po. Naging mahirap po syempre kasi yung mga kalaban ko po sobrang lalakas pero thankful pa rin po kasi nanalo pa rin. Ang bagay na naging payag ni Antonio Luis San Lorenzo ang gold medalist ng triple jump. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin sa pagtutok sa mga balita at impormasyon, lalo na po ngayon. Medyo hindi pa rin bumabalik sa normal ang ating lagay ng panahon. Kaya naman, maaari po ninyong masubaybayan kung anong mga asahan natin sa takbo ng ating kalagayan ng panahon. At yan ay sa pamamagitan ng ating mga programa ng Bombo Radio Philippines. Tumutok lamang sa mga programa ng Bombo Radio at Star FM stations through Bombo Mobile application o Bombo Mobile app. Pwede rin po sa mga Facebook live programs at sa YouTube channel at TikTok. Sa Facebook Live, maaari pong masubaybayan dyan sa bahagi ng Hilagan Luzon ang mga programa ng Bombo Radio Kawayan. Dyan sa Pangasinan, Bombo Radio Dagupan. Sa Cordillera region, yung Bombo Radio Baguio. At dyan sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi. Ilan pa sa ating mga provincial stations sa Northern Luzon, ang Bombo Radio Tugigaraw. Diyan naman sa may bahagi po ng Ilocos Region, ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, ang Bombo Radio La Union. At diyan sa may bahagi ng Bicol Region, pwede ho ninyo matunghayan ang Bombo Radio Naga. Samantala mga kabombo ka-Star Nation, ating pong tunghayan ang Orasio Emperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Agad sa Bombo Aray sa Udto sa Gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Angel Tan ang City Council pa-imbestigaran ining kontrobersiya nga nagaluntad sa isa kabilyaran sa distrito iya sang Mandurriao. Kung sa diin ginapayag dire mayara sang pinustahanay apisar nga sagwa sang nasambitan sining establishmento, no? May ara dito sang promotion banner, no? Ang hampang sa tunga nanday Buknoy rapid fire sa Iloilo kag JB Sukal, tapos may nakabutang man dito nga no betting allowed. Pero sandig iya sa mga impormasyon nga ton sining nabaton yung palabot rin sa Bombo Radio, pila sa mga nakalantaw sang live, no? Kay ila sining agin na pagwa live sa Facebook mo, may mga nagasinggit kado kasubong blaya sa ara sa sulod sang Bulangan, ice ko way kalo. Paimbisigaran inisang City Council karon ang nasambit sini iyang ginaaligar pinustanay sa bilyaran. Check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Nagaplano diri Bombo Cham ang chairman sang Committee on Games and Amusement sa bahay sa City Council nga paimbestigaran ang natabo nga ginapasuli pustahanay sa billiard game sa may distrito sang Mandurriao. Sa interview sang Bombo Radio, si Councilor Romel Duron, ang chairman sang nasambit nga komitiba, iyaging pahayag nga ipachekyar niya to his team man abi sa may iyang opisina, kadtuan ang barangay kag ang pulis lan tawon kung ano sini ang natabo, at the same time pamangkuton ni Bombo Cham kung first time gid man ini balang insidente sa bahin sang barangay Pulilaw, Mandurriao
nga amo ni ang natabo nga tastada abi sa isa ka billiard game nga do may mga imbitado nga mga dalagko nga pangayaw kag ginambal nga dako diri nga kwarta nga involvado bombot siyam. Suno diri kay Councilor Doron after sang ocular inspection abi amo na ang pagtatawag or pag mentionar niya sa City Council nga in aid of legislation para sa committee hearing patawag man diri ang police nga ang current subong chief of police at the same time ang gin-relieve nga police sa mga puton nga binaglabot sa punto nga gin-pa-relieve ini siya bombot siyam. Patag diri sang konsihal nga maayo nga ipatawag or ma-inform ang mga kapulisan nga mahambalan sila abi para hindi na maliwat ang amo sining insidente kag maalerto sila ini gilayon kag do wala pa man nila ni kuno nakabati si Councilor Doron sa bahin sa executive department nga naka-investigate ni sila kag upon checking man diri sa task force on gaming and diri sa bahin sa executive department according diri sa ila wala pagid man ni sila kuno bombot siyam nakabalo gani actually sang ining insidente which is ining Iloilo City Task Force on Internet and Gaming Center Anti-Piracy and Pornography. Wala ni sila kuno bombot siyam nakabalo pa nga minagluntad nga amo sini nga insidente kag basta gani betting or may gambling ni pustahanay nga isa kahampang dapat lisensyado gid sa bahin sang pagkor kag wala sang poder ang city government nga maghatag sang lisensya para sa mga tugal nga ni bombot siyam. Tugang pa sa natungdan bisan sa personally wala man nakaagi sa iyang opisina nagpangayo or naghatag-abi sang courtesy nga naglisensya nga niara isa ka game nga patigayunon nga niara betting abi bombot siyam. Pamatian tabala ang kabasin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Romel Doron sa nga na interview. That's illegal kung may ebidensya nga may pustaanay why man na license, no? Basta may betting, basta may gambling, you need to have a license from PAGCOR or the Philippine Amusement and Gaming Corporation, no? Kaya amo nang may poder, even the city government wala sang poder nga maghatag na lisensya sa gambling except sa cockfighting lagi kami no? I think we need to investigate sina kaya subna wala man ko idea gid kung ano gid ang actual nga natabo, no? Passing nabatian ko na over the newsman nga may pustaanay sa billiard, no? Puti I cannot confirm that in the meantime, pero I will try to investigate man, mamangkot kita no? Kung ano gid man ang natabo at the time, no? Kung may pustaanay, that's illegal. Pag ang venue kung involved sila, kung gintolerate nila this is the first time nga may pustaanay, nag-report, siguro makonsulta kita sa area, sa barangay concerned, no? Mamangkot kita anay. Then call for investigation and committee hearing regarding that matter. So your committee, sir, will investigate on this matter, Councilor, on your level, ka-plan ka? Yes, siguro ocular inspection kita anay ini kung di na natabo. Maybe the report of the police man I heard nga may ebidensya, why ko kabalo at this time, no? Honestly, wala ko idea gid, no? Sa report na lang, balo ka naman ang report kung isa, hindi taman ma-confirm kita yon kung matuod o hindi, kag sino ang involved. For all you know, ang city, ang local government has no authority to issue permit sa betting sina, no? Kung ang billiard lang kung purely billiard lang, pwede na Pero kung may betting, siyempre, that's illegal. Wala gid kaagi sa mo, sir, personally? Wala kang masin mag-agi, hindi pwede, no? Hindi gid pwede nga authorize naton. I think we will invite the chief of police, no, sa Mandurriao kung di na involved ang bago. Kung what really happened, kung nga agin relieve, what's the reason, no? Bago ang aton city director mo to at least patawag naman naton para hindi maliwat na. Para hindi maliwat and for information nga hindi pwede ang betting, no? May nabatian ka, sir, investigation about this one sa executive? Ay ko ka bati gid, no? In a way, I will call a committee hearing kag i-imbitar naton ang mga kinanglanon na imbitar. Mga task force. Task force sa mga illegal Bombot siyam na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Romel Doron. All right.
ini si Bombo Angel Pichilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report, no? Kung subong mag-imbestigar sa aton siniyang mga kabombo, I doubt kung makita pa ang mga ebidensya nga nagapamatod nga mayara sa pinustanay dito kay hindi naman makita. Subong mo, Bombo Chris, Bombo Mel, no? Why na di sa mga post sang live video sang hampang ni JB Sukal kag ni Buknoy ni Rapid Fire? Why na ginpang delete na nila? So anong pruweba karon? Kung mag-imbestigar pa be pro pamangkot, ti mayo ko nang mangkuton mo mambal man nga huo, no? Sa aton sining mga kabumbo, hindi na to, nadula na lang. Pangita ko di, pero so far sa aton sining mga kabumbo sa mga nalantawan sang kadamaan or na naglaptaman ganini sa Facebook, why na hindi ta na makita? So gin take down na guro nila or gin delete na nila ana sambit sining video. So, kung wala sang video nga makapatod, nga mayara sang padpadanay kwarta, no? Unless kung may nahawiran dira ang magapatigayon sang investigasyon. Sa aton sining mga kabombo, ti may pruweba sila. But as of now, sa aton sining mga kabombo, kay kuntani, no? Pag-imbestigar, pagluntad sa kontrobersiya, ginimbestigaran dayon, ginusisa sa aton sining kapulisan, kunti may balasihan kita, may lantawan kita kung bala madeterminar naton kung may pinustanay o kung wala. May ara patagray, mayo kay may ara kita sa video. Galing ini nga video yang nawiyatan ta, Bombo Chris, sa aton sino makabombo ini nga video, ano na ni siya? Pagsinggit na ni nga raid. Pero may mga video clip pag ginabi, no? Abot ko na kahawid kita dira. Nga gadaw anay kagapadpadanay kwarta sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Now, makabigta nga too late the hero na kung siling abi nga mauro o imbestigar or whatsoever. Ang pamangkot sinibanwa mo, ano pang imbestigaran? Araray pag itatabla video? No? Sa aton sining mga kabombo, panilagi nyo lang dira kay may nagapadpadanay kwarta, may nagadawanay kwarta. Sa aton sinimatag palamati. Kag mga viewers naton sa Facebook Live, ato may nagbayados tubang sang kameragya niyo na ginaisip ang kwarta. Now, any form sang activities basta iya nga mayara sang pusta is considered as gambling. Now, may mga certain gambling activities nga gina-consider as legal diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo. Ini kon hambalon talaga sa pangkabilugan na kuhaan sang lisensya. Nakaproseso sila before sang isa iya ka-activity sa aton sini nga mga kabumbo, just like sa mga bulangan naton ini. Now, ultimo gani nga tong 8 nga piso, 2 pisos, 3 pisos, mamutikan sa nga pulisan, gina-raid, ginadakop, ginapang priso. Because illegal ang gambling sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Unless nga ang lugar nga ginahiwatan sini, no, is licensed sa aton sini mga kuturan. Now, what is the use sa pag-imbestigar? Granting for the sake in aid of legislation? Sa aton sini mga kabombo, no, gabara, gasupon na gani,
Kung istoryata, subong iya nga tsimpo, gabaha na gani ang mga pagsulundan, mga ordinansa, diri sa syudad sang Iloilo. Oh? Tiway tama na implementar sa insakto. So what's the use sa pagpatigayon sang pag-imbestigar in aid of legislation? Oh? Awat lang ina, ipatawag mo ang previous sa Chief of Police, ipatawag mo ang Police Subong, o ang Chief of Police ka nagapungko sa Police Station number 10. Awat lang ina, Councilor Doron, sir. No? Ang imo nga mga galawan niya subong niya, Councilor Doron, too late the hero ka na pirmi. Ha? Ang punto sila dira nga, tungit nga piso, 2-3. Madyo nga pastime, matiktikan lang, mabalaan lang sa pulis na gina-raid gani na yun. Why pa na gani gina-cover or why pa na gani iya gina publicize, why pa na iya gina Facebook Live. Pero adtong natabo ni Rabanwa sa Barangay Bulilao sa distrito sang Mandurriao, kung hindi ako magsala, as early as 5:30 or 6 p.m., nagsugod na sila. Nagsugod na sila sa kampang. Gin-broadcast pa via Facebook Live. Nakita man nga may mga pinustanay. Nakita man nga may gasinggit, way kalo, ice ko. Sa putot nyo na lang nga paminsaron, alang-alang nga mabulang ang duha ka tawo, dira. No? Way kalo, ice ko, but silingon, pinustahanay na ini. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang iban mabatian yung GB. Oh, ato naman niya bukloy. Tingama mo na sila. Sa aton sini nga mga kauturan. Oh, ti dapat sila diri iya sa bag-o naton nga city director. Oh? Ipa-explica ron niya ang previous sini iya nga chief of police. Ha? Nga amo na diri ka stricto sa syudad sa Iloilo when it comes to illegal gambling, nga ahaw piso 2-3 katong pisos iya kag pa ligad or palipas oras nga mga minadyo nga nay, dakop gani na yon. Oh? Why pa na gina broadcast? Ti iniyaw i-broadcast live sa Facebook ko, kag kita taman dapat padanay kwarta. Singgita na iya sa pusta nga ara sa sulod sa Bulangan. Tingaway sa may nagkanto dito nga pulisaw. Oh. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti hinali iya balaan man sang pulis kag ti simpre napindutan man ang pulis nga sard, sir. May pabilyad kami diyo ginset ni boss amo niyo ti muning plastadaw, may propustanay gawa, may propustanay ginagmay Tingiban sila dira iya nga mga opisyalis, mambal malala nga parehos bla sang una sa nandan ta sang uso bulang sa barangay bla, prangkang istorya. Oh. Sa una uso ba bulang sa barangay, way man na iya sang written order. Kadto kay Mayor, ang malangkam lang ni Mayor, siya basta maintain peace and order lang Why lang tiniruay, binunanay, linaway na. Kadto ka lang to sa Chief of Police or sa City Director. Oh. Di pagkanto mo to sa Chief of Police, yung isa, prangkang istorya, may patayuya nga Chief of Police na yan, mambal na nga, maintain peace and order na kang ikaw na nakabalo sa mga grupo for the boys Oh. Lisensya lang to kay CD para nga kabalo man si CD. Kanto ka naman to kay CD. Lisensya ka naman to kay CD. Tikop tayuya man si CD. Mambal man si CD nga ti. Kulang kami ni Bugaso. Oh, pero to melo pagkapatayuya pa lang na Ang iba niya mga kabumbo, gapangayo ginay kwarta. Oh, tiway kita da. Amo sila mo sadto. Lilintukin siya. Oh, why niya sa may mako? Nga gagaamo na sila. Mangimatay ni sila sa butig.
Pero ang makapamatod sini ang mga punong barangay nga kapitan sa una sang tsimpo nga pwede pa ang binulangay sa barangay. Magluwas sina may CIDJ pagin kay bisan ano mga lisensya kay CD kung way kakalisensya to sa CIDJ alilintukin siya. Raid mo na gyapon. Oh. Oh. Tinga bala mo yung mabut sa mau? Bala mo nga nagdako tos barangay mo. Way mo tayo nagdako sa subdivision. Di ba? Although nga may mga farm kita sa nagkalain-lain sini nga kontinente sa bilog nga kalibutan. Pero kadlaw gisunod dante pagkaba ko nga may farm sa nagkalain sini nga kontinente sa bilog nga kalibutan. No? Pero una bala maninoy. Sa barangay ti nagdako mo. Oh, sa aton sino makabumbo. Oh, kag siyempre milig. Parang nga istorya. No, umiling tas bulang di sa una, kung di niya may mga binulangay tos barangay, present na to ya. Sang nag-eskwela pa lang. No? Pero sa arin na ta sa bumbo, ubra na to ya, no? Mubudlay lang kung mapictural ka to nga paukoy to skillin ka naga-mask bla. No? Anyway, sa aton amo na yung matutuod sa ning istorya. Sa aton sa ning matagpalamati. Oo. Kung ang taon nato niya, too late na hero sa pagpatigayon sa sining investigation in aid of legislation. Kitinalay down ko naman sa inyo ang facts sa aton sinimatag palamati. Oh? Ang sukton talang niya kay ila katungdanan, no? Nga pasiguraduhon nga wala sa mga illegal activities, particularmente illegal gambling, diri sa syudad, specifically sa area sang Mandurriao, specifically sa area of responsibility sa Police Station number 10. Oh, tani nabalaan na. How ironic manwa. No? Nga dinugangan tanagani sa mga police station ang syudad sang Iloilo. Oh? Para nga mas mangindamo ang personnel naton kagilayon iya nga responde kung ano man yung mga nagaklinabo, whether it is a crime, illegal activities, or whatsoever nga kinanglano ng kapulisan. Oh? Pero alas 6 or alas 5 or 5:30 or basta hapon sila nagumpisa. Ano oras na yan ang kinagualaw? Mga alas 9, alas 10 siguro ay. Ang nagsinggit nga raid nila laban perdido to. Oh. Nga ba, sibla ko ng lasya nga pustaw ay nasa kwarta, piyungan niya lang niya kung lilintukin siya, maperdi si Buknoy gani, masinggit na lang tani rin para patas. Iway gin sumala. Diskarte sa mga bunguton nga wala ka pa marbas, bla? No? Kung ang kilala ko pa siya bumbutsam, abot na ni Rox, Oh. Hindi ko tiyo utro maning isaw, geng mo sayaw. Lilang sanay na to, geng ka pa imo ya. No? Tiya makon mo na. Ti dapat iimbestigaran sang Iloilo City Police Office sang bag-o sini nga City Director kon nga no? Nga naglawig sang pila ka oras ang illegal gambling activities dira sa sulod sa bilyaran. Kay may tawag lang gani to, may makamonitor lang gani sa mga kabaranggayan nga Sarge may nagatungit dio ang hampang nila 1, 2, 3 piso 2, 3 ti respondihan dayon sa pulis dakop. Hindi ka bayad ganing dag-on mo kung makuha mo pang palhok bisan ka 119 pa maglibot ang palhok, no? 1, 2, 3 ang panganay, mapriso ka, illegal gambling, pilay mo nga piyansa, 8,000, Jess, mako mo hindi ka bayad. Palipas oras nga mong rumadyong, ukay bagungon, gani, dako. Pero why pa na yung gina-publicize, why pa na broadcast, ito yung broadcast, sa aton si makabumbo. Galing tiyanon muna kung may nagapungko, to iya nga mga, may pungko to sa tubang, no?
sa ringside gid kumbaga bla. Oh, ara gid sila sa tubang-tubang. Tiyanon mo kung may nagapungko to nga mga anong term nga gamiton ko man? Oh. Tiyanon mo nabi kung may nagapungko to mga pakaisahan ni Poncio Pilato kang ni Herodes. Pangdakpon mo? Oh. Basi nali masugata ka bago sards do. O pisan gid si mo manako pa gusto mo i-assign ka to sa Marilao, Bulacan kag ikaw to masalom sang drainage nila to nga nagsulupon to mga basura ka nagbaha. Budlay na. Oh, sa aton sin makabumbo ti ang live ni ambot kon may nakahawid sini kon may imbisigaran hatag news police sa aton sin makabumbo kay kon sa City Council pa sa Committee on Games and Amusement ti kung may bisigar sa in-aid of legislation ano pa gin nga mga legislative measure sabi? Oh? Ano pa gin ang mga legislative measures? Kay kadamo na gani sa mga pagsulundan kang ordinansa naton dire sa aton sin makabumbo galing kayang implementasyon pigaw, lawlaw, bukagon. Oh, ti kunti, way gyapon pulos. 23 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik naton na banwa, istorya naton dugang ang mga balita kag impormasyon. May Chinese national nga nadakpan nga nagabaligya sa smuggled nga mga sigarilyo. Sa pagpangusisa sa Bombo Radio, ining Chinese national tuyo kung tani ni nga mga proseso nga mangin isa ka Filipino citizen suno sa punong barangay. Ang balay kag duta ang nakapangalan sinikit hindi man niya kapanagiya kung foreign national kay di ka kapanagiya di mo. No? Sang kadutaan abe. Tingin pangalan niya sa bata. Yan bata iguro diri ng tao eh. Anyway, istoryanta ni karon lakip na sila diri banwa. Mga punong barangay nagasuggest ka pwede kuno i-deputize sila sa LTO kay para makapangdakop sila kuno sa nga nagapark sa National Road kamadalagko sini ba lang nga truck sa aton sini nga mga kabumbo kag pasiplatan tatugron matapos kaging talakay sa nga Bombo Radio ang mga sip-ak ang mga pag-usmod pag-usmod na naman sa ngungka flyover nga ongoing sa karon nga gina-repair may ginpang sugo to nga palit-palitan sa mga siminto to mga sipak ng mga nagkalabiak to sa aton sin mga kabumbo kag istoryahan taman karon. Speaking sa biak, hindi lang ito yung biak, kundi nagkalarog pag to. Ang seawall sa may Miagao, Iloilo. Ang kontraktor, damo ko kilala. Damo ko kilala nga mga matagas ko opisyal. Kag daw malapit kuno sa mga matagas ka opisyal. Ano siya ka? Lapit! Balikan tayo na. Matapos sa bilang importante nga mga manundong. Oras naton, 26 minutos na nakaligad sa tak ng launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 21 to 27, 2024. Ang retro band kag ang ila great collection of oldie goldie songs are all yours kag inyo liwat nga ma-enjoy sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Hulyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-parapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ng mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Tulo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste, kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang ilong Gad sa takna siningalaw na, balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa Udo. Standby bala. Sa aton sining mga kabombo, standby sa kay Bombo Jomar Villa. Grabe gali, patmani pa lang ha. Patmani pa lang magambak ang patmani sa aton sining mga kabombo. Doon muna siya ang kwarta abi sa isa ka player. No? Or ang pusta sa kabilugan kay do race to Pilato, race to 19. Pagkita tabla mo moment, tabla may mga secret na weapon, ba secret weapon, no? Mga gin-share diri sa ato, no? Ay anan ta lang guro ang pangalan sang ginkuan ta sang or ginhatag diri sa aton nga mga information, no? Taguon ta lang ang pangalan, pero pagkita ta lang bla ang pamatod nga natipon niya nga mga ebidensya sang Bombo Radio nga ti indeed mayara sa pinustanay patmani 220 kuno mo ang patmani race to Pilato race to 19 sa aton sining mga tagpalamate, no? Ang pot money is 220,000. No? Raised to 19. No? Pot money is 220,000 raised to 19. Paunaw na sila 19 points. No? Kada daog mo ti 1 point ang score 15-13. No? Naka 15 racks na si JB Sukal. 13 racks lang ang nakumplito ni Buknoy. Rapid fire sa Iloilo. No? Sa aton sining mga kabumbo. Aban si JB Sukal 2 ka puntos or 2 racks kon bilyard sa aton sining pag-istoryahan. Why natapos ang Hampang kay may nagsinggit nga ni raid pero may partida ni nga pariyo kung ti 10 ball si Hampang. Kung mapasulod ni JB Sukal ang 9 ball kag ang 10 ball daog na siya. Amo nang partida si Buknoy panagatag partida si Buknoy Rapid Fire si Iloilo panagatag sa nga partida. Ti grabe gali ang pustanay. Race to 19 ang pustanay 220,000. Pero why pa kuno yung pustanay sa aton sining mga kabumbo. Butsin nyo da 220 Bombo Mel 10% sa 220 pila
22,000. 22,000, no? 22,000 abi kay Chip abi bisan Jess lang no? Okay. Sa Maria kang gusip mo. Istoryahin nyo pa ang istoryahin nyo pa ang hindi na kinagdamo ng amo mo. Oo. Istoryahin nyo pa ang halo. Basi may maguluwa ang halo sa mga kay Tito nagtaas tubig. Istoryahin nyo pang halo kagang tambalyan na magdamo. 37 minutos sa nakaligad sa takna sininga launa. Isa pa sa mga problema naton of which may existing ordinance man ang pagpangdakop sang mga dalagko siniiya nga mga truck nga nagapark dira sa may area sang Lubok, Mansaya, kag iban pa nga mga National Road, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, pero may existing ordinance kuno nga nagadumili sa mga kasubong sina sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ining ordinansa ta daw na huyangan ang mga punong barangay kay daw kulang ang ila siniyang authority. Abi sa pagpangdakop ti gusto nila i-deputize sila kuno sa LTO. No? Sa aton sila makabombo para nga makapangdakop sila sa mga trailer trucks nga nagapark or nagapundo sa kilid sang aton sila nga mga dalanon. Nagbalik na naman kuno liwat ni mo. No? Sa aton sila makabombo. Tinigani ka ubos sinamo lang. Mga opisyalis na itong kagapulisan, tinigani ka ubos na sinamo nila sa truck ni ma. Ay, Diyos Maria, kagusip po. Nagdugang na tagani ka police station di daw, hindi gyapon ka hindi gyapon makaparan sa kapulisan tayla siniiya nga mga katungdanan kag sangaton sino mo opisyalis diri sa syudad. Check tabi Bombo Jomar sa report na please kamin. Bombo Cham may gina-suggest diri karon no ang konseho kung paano nga tapos no ining konseho kay sino konseho Joms? Ha? Kay sino konseho? City Council. City Council. Okay. Yes. Sige. All right. Kung paano nga masolusyonan bla kay do kasubo nga sirang plaka, nga tinagabalik-balik na lang na kagaduay sa katumanan sa kinapang buya nga matinaga ngati ang ila sige kung tading obrahon sige nga hindi na mag-on-road parking, especially ang sakop sa mga national road ining mga dalagko na mga sasakyan kasubong sa ding mga trailer truck. Although nga sa may area karon sa Lubok no sa distrito sang Lapos do na amat-amat na gidba no kay kun manotice naton bubutsab duay na gid man to sa naga parking dito mismo sa lugar pero sa pila ka mga bahin sa syudad do may ara man sa gihapon, especially ang sa may coastal area sakop na sang sa barangay diri sa may diretso to sa Balabago, Lapos diri sa may area karon sang napakadto na blas may area karon sang Tikod na sa may distrito sang Lapas nga coastal area. Dra naman nakitaan nga do kadamo naman sa gihapon sining mga dalaguan karon nga mga truck ang parking sa dalan nga sakop sang National Road. Isa din sa nakakatch din sa atensyon sa Iloilo City Traffic Management Unit nga ginpangkol nila to ang mga driver pero based to sa pagposisa nga why kuno sa mga driver kay dugin benin lang nila ang salakyan sa ikat sandalan ang iban to naga-parking nga nagapasumalang ang pila ni ka mga dagko nga truck nga titaba ka delikado kung latawon nga nagapark sa sakop sa National Road dire Bumutsam.
So isa diri sa ginasuggest kung paano nga malikawan kag mahagan-hagan na ining mga naga-on-road parking, isa din sa gidalanta kung paano nga dapat nga i-deputize sang Land Transportation Office ang mga barangay opisyal. Isa to sa gitubod amo ang mga barangay kagawad sa barangay, kay isa ni sa nakita diri nga concern, isa diri sa gin-set nga example amo ang natabo to sa nagligad nga mismo si Kap Asturias sa punong lapos ang sita sa mga driver kagin alantaw yato kung may driver's license gidman kag ang ila sini nga mga dokumento galing tiway sang power no si Kap ang mag-apprehend kay hindi siya deputize mo, so why siya sang mamihimo ang ibang to ka driver dugin palagyuhan na siya. So dapat kuno ang isa sa gidalantaw kung paano nga tagaan man sang power no ang mga barangay officials pati sila gid ara sa lugar pag tibabantayan gid no ang ila sini karon nga barangay para hindi na niya sulit kay sa bahin sa Land Transportation Office hindi man sila mabasol sa ila sining enforcer do siya planning ara sa field nga nagapatigayon sa operation kisa 180 ka barangay diri sa syudad Bumbutsam anon la nila ni ka operate kag laki padre ang probinsya sa Iloilo no. So ginpalabot naman ni sa Land Transportation Office at igulat na lang kung bala maaprubahan ang pag-deputize karon sa mga kagawad kay may mga naghambal man nga basi blakon dala kag ang iban sini basi do hindi bala magamit sin sakto kag do mangin poderoso man ang mga kon ma-deputize ang ining mga barangay official. So mo nang gidalantaw diri nga concern Bumbutsam no kon pananglitan nga ma-aprobahan gid man ang pag-deputize sining pila ka mga pagkagawad sa barangay para mag-apprehend sining mga naga-illegal park nga mga salakyan. Aribla no ang kabahin diri sang pahayag ni Councilor Romel Doron sa sini nga pahayag. Hindi ka mo sa driver's license. Sino ay yan pwede na sa inyo mag-deputize? Amo ilang sakit eh. Kasi, imagine na, hindi sila confiscate sa driver's license. Ang LTO, has to deputize kay kulang na sila tao. Kung may mag-deputize, bagit sila tani, na halin din sa barangay, concern lang. May pwede ang barangay captain, pwede mag-deputize. Ang barangay captain, pwede mag-deputize, ma'am. Sa LTO. Organic, pwede rin mag-consider na organic. Tarot, magtako, hindi pwede. Hindi. Pero ang elected kagawad, elected pwede siguro. Wala sa law. Parang hands-on na gid ka, parang sa isang sitwasyon ni Captain Asturias. Gusto niya nakpon, hindi niya madakop. Gusto niya kumpiskahon ng license, hindi niya makumpiskate. So, ara na ako, kaya wala man nabok. Kung ara na ka, pwede man lang sila na makabuli, hindi nila ang barangay concern nila. Hindi, mas mapos, maging siguro no? Hindi naman nato na rin na sa inyo, para sa LTO, ilang kabilog ang inyong enforcer. Sa bilog na city, at daw operate ka mo, paano nyo na mahimo ang inyong mga buluaton? Hindi simwe, ako man ang kuwan ni Fernando Mansos. Okay, Joms? So, amo ni karon tigulat na lang. Bala mo anong pinakahapos kay pinaka-practical nga himuon? For example, kapitan ako. Tunato na ni John sa akong gamiton lang sa kapitan utok nila. Tunato na niya. Simple lang, tama mo. Kadto si Kap abi karon, no? Kita to sa may illegal parking. For example, abi dira sa mga areas katulad na mga amo na biyong sitwasyon no gagawa subong sa aton sa Facebook Live. Pagkanto ko to, may driver abi ginambalang ko siya nga sir, illegal parking ka, hindi ka di pwede ka park. Pwede ko malantaw imong driver's license? Tikay pala kaon, Star Margarine tong driver. Lama alam. Ano niya, huwag kaya kap, huwag kaya sang
Why kaya sang authority nga magkuha sa akon sini nga nga driver's license So nga taong pagi driver nga bago lang tapos kaong batsoy mo damo utok bauti pwerte. Why kaya sang diber? Simple lang gid mo. Why ko sang diber? Why ko authority nga magkuha sa imo sini nga driver's license? Pero elected official ako, ari ka sa teritoryo ko, ari ka sa barangay ko. Sandig sa aton ordinansa, sandig sa aton sini nga layi, hindi pwede ka parking, kuha lang diri imo sakyan. Amula na kahapos, Bumbo Jomar. Kung nagapakatig-a pagin saya, tawag ka sa police station, kag pangabayon mo ang police station nga mag-coordinate sa Iloilo Traffic Management Unit. Sa Iloilo Traffic Management Unit, sa aton sini mga kabombo, sa akon sini nga paghangop, ang nagapungko dira retired police. Ang mga sa idalom niya sina, or hindi man sa idalom, ang mga tinawoya, kalabanan, mga retired police na, kay hindi sang layi. So, hindi na naman guro, sinikinanglan pa nga magdulo deputize. Hindi ba, Joms? Karikot mo. Kung amos na matabo, doble na sa mga barangay officials ini. Ti kung natakan sila lilintikon. Dutayan lang ta. Kung natakan sila magtrabaho, mga kapitan kung nagapinsan nga madubli ila sila trabaho, resign ka mo dira. Di ba? Hindi niya sila nga madubli trabaho mo. Ano trabaho sa kapitan now? Joms? Ti kung paano nga ma-address na siya, depende man kay kung damo kaysa mga lubrahon dati sako man. Ano nga ninyo lubrahon? Sino nga reklamo nga kapitan nga damo lubrahon niyaw? Ti way pamati pertikon basikon maaprobahan ina siya ti nang balaan Ang punto naton, Joms, utok lang kag sentido ko mo nang gamiton mo. Kag bulo basa man sang mga layi or mga pagsulundan. Or kung well-connected ikaw sa city government, for example, tawo ka ni mayor, or even tawo ka man ni Congresswoman Baronda, sa opisina nila may mga abogado na da. Particularmente, abi karon sa City Hall, may ginatawag kita dira nga Iloilo City Legal Office. Kundo gaburon paminsaron ni Kap, kag jutay lang ang iya sininginsindihan sa layi, pwede gid siya katawag na sa City Legal Office kag magpuro pamangkot dira sa mga abogado. Sir, attorney, ti amo ni plastada mo sinyo, ti anong mayos natin. Ti inaya kung sikap may sentido komon kag ginagamit iya sining utok. Hindi nga dalon lang sa padako-dako tingog, so singgit-singgit, pauro abansi kabuyon, tiway niya score cup. Kradlawan, guamos na. Pero kung sa mga kasubong sini nga concern, bisan pa nakabasa-basa ka dira, parte sa mga layi naton sa trapiko, ang pamagi sa pagdangop sa mga ahensya sa gobyerno nga pwede gid kag makahatag sang nagakigo sining assistance. Hindi mangin dako nga problema ining mga nagapart ni skilid dalan kag kung ako yung maglantaw, hindi ka na kinanglan nga mang-deputize pa. Jobs? Amo gani, kaya ang isa diri sa doon na balanta nga barangay, Bombotsam do iyan isang is Baluarte bla no kay Kapatnubay daw nagpasar na siya sang ligad no sang barangay ordinance nga ang nagapark sa ila sini nga barangay
ginatikitan kag ang iban kung hindi pagid ya magsunod sa sige-sige ginakuha ning plate number kag ginapa-call ang attention sa LTO. So bunang ginahimo sa barangay. Amo kung tani mana Joms, amo kung tani na ang dapat nga i-replicate sang iban nga punong barangay ang ginhimo ni Kap Gary Patnubay. Oh? Si Kap Gary do kapila ko mala ni sa kabes iya na sugata kag nakita. Oh? Hindi magid siya siling yabing ining impresyon mo bla sa mga punong barangay nga iban dira. Di lang ko mabinsunar sa pangalan. Pero kasimple malang ani nga klase sang tawo ni. Pero damo unod utok, kita mo nakapaminsar sa iya nga mapasar ko sa barangay ordinance nga mo sini. Oh? Kag kung hindi pagidya sila iya mag sunod, kung padayon sila mag-violate, i-report ko na ni sa nagakaigo nga hinsya sa gobyerno, that is the Land Transportation Office. Oh, ti padungol da karon ng driver. Why man siya gyapon mimo bisan ano nga pinadungol da kay may markado na to siya sa LTO, maparinyo sa lisensya niya kung ano man dira. Maguot gid siya kay markado na to sa Joms. Oh, araw-araw pa sa 180 ka barangay kapitan. Si Kap Gary Patnubay lang yan nagkapaminsar sa kamos eh. Hindi, makuha yung pati mga kamos na Joms. Do amo lang ng barangay na balaan mo basi ko may ara pagidiban o si ko do gahipos na bla. Oh, isa man na yan sa pamaagi nga hipos ka lang kag implementar mo dayang mga pagsulundan. Isa man na sa mga ginadayaw naton, no? Sa mga kapitan pero ang iba nabi kay siling mo do kung sisinugin mo, no? Nga mambasa mo nila. Hindi maglikobos na mo nila. Amo na no kay Kaptoya way na sang adritso na LTO kuno way na ganito naka lapoto sa traffic management unit diri sa syudad ang nagset sa to sa ordinance barangay ordinance nga kun ang iba ko na nagapatiga-apagid dito na lang sa LTO kay kun sa LTO yati ang iban sila nga multa dami yung sakit-sakit man mo. Oo. May naga-illegal parking ba sa area ni Kap Gary Patnubay? Ati why na kay una to do may naga-parking pero sa sige-sige kay tinabalaan nila kung anong mga violation at why na nag-sige. Bumutsam. No mo nang again obrato ni Kapagos nga ti ma-lesson karon ang mga naga-illegally park dra sa ila sini nga barangay bumutsam. Hindi man imposible may Joms Bangkot lang ko may gimpang deputize si Kap Gary sa LTO? Do sila man lang ganito do gin pagtaslo to ni Kap to mga kagawan or tanod to nga gin sogo yato nga kung paano nga ba monitor dira sa barangay. Di man gali sus Maria kagusip ka. Ara man lang gali. Punong barangay Iriniong. Tipuna tanan ng mga punong barangay mo da. Pasiminaras lang kay Kap Gary Patnubay Sabo na, no? Abot ako dugin pala po to ni Kap Liga sa Liga ng mga barangay nga i-adapt bla. Asang mga kapitanes ang ila sila karon yung ordinansa inline sila kay bisan sa traffic management unit hindi man hambal nga hatag na ni sila tanan kay gidugin na kulang man tawo nila. Magluwas sa Land Transportation Office Bobocham agod nga mag-deliver karon sa mga nag-illegal park sakop sa tag sa barangay diri sa syudad sang Iloilo. Kung ang kilala ko pa nga Ilonggo Pilosoper Bumbo Jomar inang mga kulang sa tawo, kulang sa amo sini, whereas na lang niya Joms. Baga mo amo sina. Kung sano pa bla, lumang tugtugin, gas-gas na iyang kulang kami sa tao, hindi kami kamo sini, hindi kami kamo sala, kay kulang kami sa tao. Ti kung paminsaro mo lang permi nga kulang ka sa tao, ti, why na
Oh? Ang lain lang pagidya kung magluwas ka kulang ka sa tawo, paminsaro mo kulang, kung maminsar kita kulang pizza sa kalendaryo. Madula ang 15 kagang 30, disgrasya gi Jobs. Kay Iban, naman man ang ginahulat mo, 15-30 mo. Pero kung ara lang yung 8 kagang 23, bisa luwa isang 15 kagang 30. Basta may 8-23 lang ya. Di ba, Jobs? Pero namian ko ya, 9-24. No. 8-23 do, hindi pa ko satisfied eh. Okay. Do ka relate ka man? Gakadlaw lang kuya. Gakadlaw lang kuya. Basta ka relate ka. Gakadlaw lang kuya. Pagkapatik nos madam to. Agoy, kita may gapon. So muna na, at least kung paano nga maplastar bubutsan kay kung ara ang participation sa barangay kapati man ang mga law enforcement kasi makabulig man no, kung paano nga ma-regulate ining mga naga-illegal park. Unless lang kung may mga emergency man gina-consider ba na siya. Bumutsan pero iba niya ang diri sa mga area sa coastal road do mga duwa na kunok adlaw ang ginabalik-balik to ka traffic management unit tuwag gid kunok balik tong driver. Bumutsan tapos ang pag-park pa do hindi kadlong bla do nagabalasbas pasdalan tapos likoon. So may mga tendency gid akong laban-laban basi kun makakos pagid sa aksidente bla. Kung hindi gilayon ini siya nga makuha sa national road adra sa coastal area sakop na sang Alapas kag distrito sang Haro. Pila ka ni litro gasolina sa mo Joms? 260 plus bla. 60 plus? Tatlo ka? Depende mas gasolinahan na iban barato, iban do may mahal-mahal gid man. 3 ka litro Okay na bro. Unang isa dira kung paano nga maatagaan karon sang solusyon kay halin to sa may lubok do asaylo to sa coastal area. Dira sa Bersambit karon ka distrito pamutsam. Kamusta na to galing seawall, Joms? Yes, no. Pakigangutan naton tong kontraktor nga isya developer structural babutsam. Mapatigayon sila sang rectification. Actually na to nila dugin clear na to nila ang mga nabilin to blang nga nagatibing nga semento so na nila gin abla nila hasta nga magwa tong lupa sa sulod kag dira sila nga butang liwat tambakan nila at tapos simentohan kaya mga adjustments adto kay ang thickness bla ang kadamolon sang slope sang seawall padabulan pagid do mo to nakita nga mga adjustment kay 20 20 cm ang kadamolon so doy mo on kuno nga 30 na bubutsan para makabato sa atwersa sa nga balod nga magdapya adra sa Bersambit karon nga lugar sa kabilyada nya do 12 mm standard man kuno bubutsan do no need naman siguro kung may mga adjustment sila sa mga kabilyada sini pero ang iban gamba kuno dugamay gid man ang kabilyada sini kay mga base kung 12 mm substandard size standard amo na kunong aras plano mo okay blamo Joms may nagligad to nakalagaw ko lang sa isa ka hardware actually do budiga type ni sila pangita ko to tani ka kabilya bla kay mo ko ka flying pin sang manukan ko ti sling ko kapangita ko sang kabilya nga 9 mm nagpakotisyon ko pagpakot ko nya sir ano ganito nga kabilya liwat imo sling ko 9 mm ang sabat niya dyan sa kon standard kung substandard sir kung anong substandard kung substandard man
Ya bala mo sir, ang standard amo ni siya kadako, pero ang substandard dumidyo gamay-gamay kag dumidyo bulo barato. Pero na ini may nagyapon. Oh. Tiba siya mo na, Joms? Ati, ang na-mention to the engineer nga kung anong araw sa plano, ito yung mga standard na daya. Tiyo, siyempre, kung anong araw sa plano mo, ginasundon mo. Kita mo kay ginsunod kung anong plano araw sa ungka, flyover, kunti. May naglupyak naman tong gina. Nagusmod naman. Nagusmod to alin patukapon. Pero tiyan ginako ni sa seawall tanay, balik na seawall, Joms, no? Ginako, kinman, sa kontraktor nga do pigadong no ila trabaho, ano plastada? Na-mention to ni engineer na Daniel Unifa, daw mo tong siyang site engineer nga naistoryata, kaya ang project engineer ato mapar do nagpamariban sa magpa-interview. Bobocham, no? So do kay engineer Unifa, duway gid man kuno mabantayan mayo. Ay, no, ang ila sa ka mga personnel kay kuno sila buhos. Ay. Tapos ang kun gabi tikay do kataob sa o kun gahunas diya mo na abuho sila para di ma Kay sino mando na? Kay sino mando na nga gabi mabuhos? Di kay ginahulat ang hunas. Gabi kunong hunas ti amo na gabi sila buhos. Kay kun taob ti basi kun ma-damage na kag buson ka anod ang simentong igin buhos. Amazing, no? Ako na gabi, no? Gabi sila gubra. Ang nakatingalahan tadi kay mga materialis ti gabi man kuno gina-deliver. Ikaw na yan nagambal, Jones? Ikaw na yan nagambal? Isugpon ko pa na tani, galing unahan mo ko? Mambal pa ko tani nga, ano ni ba? Ano niya klase ka kontraktor fly by night nga ang abot sang materialis gabi tapos subong ang buhos gabi. Ano kung gabi? Dulom. Tikuti ang project dulom. Kag kung dulom damo sa mga nagaklanabo na Joms. Di ba? Kung dulom gagwa ang pare nga wala ulo. Joms, kundulom gagwa ang pare nga wala ulo. Kundulom gagwa ang kapre. Kundulom gagwa ang mumu. Hala, sigiyan nyo. Amana ang doon natabuan ng kuno to, di man hambal nga gabi-gabi kit. Natabuan pa gen? Bobocham dito sa may sa bit nga lugar kag ang sa nadula to nga kabilya do isa lang to ka best ka na report man do tatlo ka bundle gitong ginhakwat to ti web tumbal ako din na to. Oy nagbakal ko ya blaya nagbakal ko ya kabilya ya ay patindaw sa flying pins ti sa manukan ay kaysa. Hindi man ta magano si mo kay may kasarang ka man. Agin talaga ya. Oo. Galing kiti. Tama na. Halin po sa miyagaw. Bit-biton gidila pa kanto sa haro. Do layo na guro gawa Jones. Ako na manang development at saliti may may mga pagbago man kag may mga movement naman na. Mangkuton ko di Abi Jones. Ang kaubrasang seawall diri sa may Rizal Lao. Kung anura sila gabuhos, kung gabi man sila gabuhos. Kaubla engineer mo, no? Doon na-take mo ko sa kakilid kag sa tutunlan. Gabi mabuhos kay Jonas. Gabi maged. Araw. Dito si man siguro kay diri sa may Rizal kun mabalod may eksperyensyahan man dito momentos miagaw. Amo gani nga mamangkot ko na karon tapos ko din makadtuk to dayon mangita ko na sang kung sino na pwede pa pamangkutan mga obreros daw kung ano da. Gabi man sila gabi man kamudiga buhos part. Tamo na amo nang latest Bobocham kag
gina-reach out tadi karon DPWH sa good to plastar taman kung anong bangin plastada sini no sa siliwat sini nga pag-rectify sa nga seawall dras may banos miagaw. Oh. Ti mati ko ining kontraktor ko nun do malapit na sa mga matagas man ng opisyal da sa First District ko na sa Miagaw. Ti una kay Perdo Manila business la. Bubutsam ang gining kontraktor nga naga-obra dra sa seawall. O taga Cavite ni sila no? Tiyan mo ng information dili nga nakuha naton. Bubutsam kay may capacity man sila kuno nga mag-obra sa seawall. Tiway makuya ka question sa kapasidad nila ya basta yang palaligiban lang da nga gabi isla gabuhos kag gabi gabot ilang nga mga materials. Iba si kon delikad grabing init pagid mo no basi ko mo mana ang rason. What a brilliant idea. Sige na Joms, thank you again. So iban sila plastar naton si ban nga public affairs program sang Bombo Radio Ilio. By the way, dire korespondorya plastar taman kay do nadakpan dire bobot sampo gabligya liga karbas. Dire sa may distrito sa Bandurriao. Pila ka karbas na bligya ya? Duay kunot mga dokumento kag ang ginagamit na pakulong salakyan do armored car. Wow! Armored? Kay initial datong information do security kuno ni. I-plastar dato niya. Kuro kalbuhon, hindi? Kuro kalbuhon? Kasi di mani check tala karo kay panabon kinamo. Sige, Joms, thank you again. Iban sila plastar si Banyo Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining report. Bola pa ning ko sa latin sa aton sinima ka Bombo. Padayon lang kamo sa pagupod sa pagpalayag sa mga news and public affairs programs sa Bombo Radio Iloilo pinagi sa aton sinima social media platforms, Facebook Live, YouTube channel kag Bombo mobile app. Syempre 837 kHz sa inyong sining mga radio dial. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Nis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo. Sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 21 to 27, 2024. Ang retro band kag ang ila great collection of oldie goldie songs are all yours kag inyo liwat nga ma-enjoy sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ang gabi sa Hulyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show na puno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024.
Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ng lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal? Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang pinakaunang international bank sa luwas ng Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nagfinance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag ut? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon and good afternoon, gid sa inyo tanan mga kabombo. Hello dira sa inyo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Thursday na kita. It's the 25th of July 2024 and kanami gid kay apisar nga nagaulan-ulan pero nagaguwa-guwa man no si Haring Adlaw. Sige, welcome mga kabombo sa saning nga hapon and we'll be bringing to you ang mga istorya nga aton nga na-receive diri. Ginapasalamatan ta ang aton nga mga letter senders kag sa mga mangin masunod naton nga mga letter senders kabay nga na-include ka na dira kung wala ka pa nakaagi shares ng imong istorya diri sa KLP. I-email mo na ang imong kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung konsulat nimo ipadala mo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope wala sang mga pisngo dira sa inyo, nagasingok-singok kay ti bila-bila kaadlaw nga nagainulan, no? We're prone to sickness. Kabay, you wouldn't be down by the weather or hindi magka-flu. Pwede ka flu panago, pero hindi gid. Masakit nga flu. Trangkaso. Anyway, welcome na sa ating nga palatuntunan. Kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Here's our song for you from Jonel Gavin, Bilanggo. Mayong hapon. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadalak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakapiningan, di maka
sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Ialay mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Ialay mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman at tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig na magsan ang umaga. Di makahinga, di makatuwid at bilang ko sa kaganapan. Iawan mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaklit ang bakas ng kahapon. Iawan mo ako sa nagliliyap na apoy na aking matikman ang tamis ng sandali. Iawan mo ako, iawan mo ako, iawan mo ako. Iawan mo ako, iawan mo ako. So mga friends natin dira, no? Dira sa may BJMP, mga friends natin inside. Good afternoon na gid sa inyo. I'm sure sa una, no? Kadamo sa mga nag-share ng ilang mga istorya. So, feel free. Basta makachempo ka mo dira. Tapos, may pasuguan lang ka mo para nga makalabot diri ang inyong mga istorya. Good afternoon, gid. Sa tanan nga mga preso dira sa BJMP. Kag sa iban pa nga mga presuhan sa tagsa ka mga distrito. Mayong hapon, gid. This is Tita Regine. That's Bilanggo from Jonel Gavin. It is now 25 minutes after 2 o'clock. Diri na kita sa aton nga una nga sulat. This is from Capricorn. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, Tita Regine, kag sa mga taga-subaybay sa siningang programa kahapon lamang. Tita, do you believe love is sweeter the second time around? Kuno man? By the way, just call me Capricorn. Sa panugod sa akong istorya, ginsabat ko ni si John, bisan in a relationship na ako, tita, kay sa isip ko, okay lang, kay layo man siya. Sa nakilala ko ni siya, tita, ginatawag ko pa na kuya, kay may 5 years kami nga age gap. Everyday chat, kay video call, wala gina-absent, tita, pagkatapos ng iya nga obra. By the way, isa siya, tita, ka OFW, working in Jordan. Sa pila ka months naglipas, ang akong time didto natana sa iya. Kag naisip ko nga breakan ko na lang ang una ko nga boyfriend, nga tagon ta lang kay Aries. Actually, hindi pa si Aries ang pasugot, tita, sa gusto ko, pero sure na ako kaysang time na nga kami tag marais lang ta nagapabatsyag, tita. Ti amo na ang reason
nga dasig lang ko nahulog sa patibong ni John. Hehe. Months later, nakita ko lang sa FB nga kasal na siya, tita. May binagahulat lang man siya katamang oras para makahambal sa akon nga I'm not his girl. Haha, di ba? So anong masay mo? So balik ta kay John. Tita, cousin ni siya gali, isang asawa sang cousin ko. Ulihi ko lang nabalaan, kaya ang asawa sang cousin ko, diri ko lang man nakilala sa gwapong sud, tita. So at first, nahuya ako sa iya, pero later, nag-slightly close man kami, tita. Years later, naging okay ang sitwasyon. Kagang cousin na niya, ginhimo na nga tana bantay sa akon. Ay, wala ako pa na-mention, tita, nga ako isa man ka OFW. Kung sa diin na lugar, secret lang anay, tita. So, umpisa sad to. Tita, every holiday, Sunday, off, upod na ni kami ni cousin niya. Si cousin niya ang tagapalapnag sa balita, maayo man o hindi. Year 2019, nagbakasyon ko, tita, for 2 months sa Pinas. I was surprised. Kaysa ako nga birthday, nakabaton ako bouquet of roses, kag 3-layered cake with a theme Disney princess. May kalipay, at the same time, ang nasa isip ko, tita, nga, insa si Elsa, bata pa ako, para ka na. Ang iya ginhimo nga taga-deliver ang akon cousin, kag utod sa niya asawa. Nakibot lang ko, kay pag-abot ko sa balay, nakita ako na dayon ang dala nila. Halin ko, tita, sa tindahan, nagbakal para sa party for dinner pa. So nag-offer lang ko sa ila snacks, kag nag-istorya gamay, kag nagpuli man sila dayon. By the way, tita, si John, nakakadto na siya sa balay, pero wala ako. Kayang amon bakasyon, hindi magtugma sa isa kag isa. Tapos nag-abot ang pandemic, everything changed. Hindi lang sa face-to-face mahigpit, tita, pati na sa paggamit sang iyang phone. Ang adlaw-adlaw nga chat kag video call, nadula na. Naging once a week, wala na gid. To cut the long story short, nawala na lahat, tita. Ambot nga ang hindi na siya makatawag, siguro ang virus nagalatay man sa hangin. Upod sa iya words, kung i-receive ko ang call niya, haha. Sa una, ginintindi ko pa siya, pero nagbuhay. Naglawig ang pandemic, kag wala na ko katiis sa wala komunikasyon. Nag-end up kami sa breakup, Tita Regine. Ang sabat niya, ikaw bahala, ikaw may gusto, pero makahulat ako sa pag-uli mo para makaistoryahan na ita. Mahulat ako. Sa isip ko, tita, gindula ko na siya. Pero gina-update ako sa niya cousin kung ano nagkakatabo ka na. Tapos napatay ang iya utod, nagpuli siya in a month. So nag-send man ako message, tita, para to show sympathy. September 2022, nagpuli na si John, tita, for good. Updated man ko gihapon about sa iya, kag ang cousin niya, ang source sang chismis. Anyway, until nagabot ang time, nga mabakasyon man ko, tita, si cousin niya nagsugid kay John. Kag sang pagkamaan niya, nagkadto sa balay, kag amo ini ang natabo. Fiesta sa amon, tita, damo bisita, pero close relatives ko na lang ang nabilin. Kay around 2 o'clock na siya nag-abot. While ako nagakaon, ang hinablos ko nagambal sa akon, nga may nagapangita sa akon sa gwa, sabat ko lang, pasudlon niya, kay nagakaon pa ko. Pero hindi siya magsulod, tita, kung hindi daw ako ang magpasulod sa iya. Why, ako it may gina-expect yung bisita, tita, kag never man ako nag-expect sa iya. So after ko kaon, nagwa ko, huwa, nakibot ko, tita, kay amo na nga time. Amo na ang time nga una gidnamon nga kita ay. Ang feeling bala nga hindi ka makabalo kung maano ka ay maan. So nagadalagan sa isip ko, hala, amo na ta nagali sa personal? Taas, tita, dako nga tao, pero hamot. Kundi bihamot, ano na lang. Anyway, gipasulod ko, tita, kag tagaan pinggan, pero wala pa siya nagkaon. Diretso na ngayo tubig. Kay same feeling gali kami, tita. Ang gina-expect na sa akon, pagkita na sa personal, iba gali.
Days later, permi na siya sa balay, nga nagakadto, kag may bit-bit kung ano-ano lang. Pati si nanay kag tatay, ginapangaluyagan na niya. Hasta gintagaan ko ka second chance, tita. Pero nagbalik man ko sa abroad liwat. Paglipas sa katuig, okay ang komunikasyon namon. Kag nag-abot naman ng elections. So naging busy, dumanta na tita kay running for kapitan. Sa una, ginaintindi ko lang tita, kay support lang ko sa gusto niya. Hasta nagdaog siya, kag naging kapitan na. I thought, tita, nga magbalik na ang iya time, parehas ang una, pero naglala pagid, kay wala na gid time. Nadulaan ako kagana, kag ang love ko nadula man. Hasta ginambalan ko, tita, nga suko na ko. Pero hindi siya magsugot, kay wala man ko nasala, kag may ginistoryahan na ka-parents ko. Si nanay, bitita, gusto na ako mag-asawa na, kay hambal na, pwede na siya mapatay kung may asawa na ako. Ha ha. So sa tulad, tita, napabayaan ko na lang siya. Kay kung para kami sa isa't isa, matabo gid na in God's plan sa aton. Salamat, tita, sa pagbasa sa akong story from Capricorn. Capricorn, thank you so much, Gid. Isa ikaw sa mga OFWs na nagsabat sa aton diri nga recent nga pagpangagda sa inyo because we already miss you. Siling ko, kumusta na kamuda ang mga OFWs naton, ang mga ara sa abroad? Kumusta na kamo? Wala na kamo nakapabati sa inyong makahimtangan dira. Kag ikaw, Gid, no, ang isa sa mga una nga nagsabat. And it's about your love life. But well, you know, sometimes hindi man na pwede, no, nga mahambal ka na lang ati kung kamugid para sa isa kag isa, kamugid ina, because you have to take an effort. Kaya kung puro pabayaan, like say, siya, magpuro pabaya lang, mahulat lang kung ano nang magkalatabo. Next, ikaw, amuman, puro pabayaan man, mahulat na lang kung ano magkalatabo next time around. Di daw wala lang no. Whereas kung may nag-effort sa inyo nga, uy, pungkuan tani, tadlungon tani, ano gid bala ang plano ta para sa isa kag isa. Well, it takes two to tango, kag manami gid, no? Nga there is an open communication, kag wala sang something nga malabo. Na bala nga, ginlay down nyo, no? On the table, ang inyong mga cards. Ano plano mo? Kaya ako mo ni ang plano ko. So sometimes kanami man, no, nga amo sina open lang, there is openness para nga mabalaan sa isa kang isa kung ano gid man ang iya nga plano sa iya nga kabuhi. So, kung na mo niya, no, kung ako maglantaw, do kalabo lang. Kaya do wala, no, siya gani, do wala na gid siya nag-effort, depende ina sa imo, kung okay ka lang, nga amo sina. But, if you like, nga may concrete structure, yade. Kag may klaro nga hinambalan sa tunga ninyo nga duha. Then you sit down, you talk, para nga mabalan nyo makaplan ka mo together sa inyo nga future. Kung bala, luyag nyo gidman nga mangin ka mo sa ulihi or okay lang. Kung hindi ka na, hindi naman ko. No? Klaruhay lang. Anyway, thank you so much sa imo, Capricorn, and ari ka pa di sa Pinas, kung wala ka na, kagara ka naman dira liwat sa abroad, I hope that you're doing good. Carry lang. Salamat, Gid. Up next, another story nga itong igadulong sa inyo, mga kabombo, diri gihapon sa kahapon na may program. Still with Tita Regine, magapanumbalik kita pagkatapos nun. Sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang masunod nga mga energy safety tips, agud mangin safe ang tanana. Sa tiyon sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espaso. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan.
Magbalikido kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bango dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron. Diri sa kahapon lamang program, ang aton nga next story is specially requested for today kay ti para ni kuno sa kay Leo 25 who is celebrating. Tiyo kabalo kung lalaki or babae si Leo 25. Anyway, her na lang, feeling ko babae. 77th birthday niya today. And Ma'am Inbi, feeling ko ikaw ni. Ikaw gid man si Leo 25. Anyway, aring nga sulat. Mahal kong Tita Regine. Mga buutan nga katapos sa Bombo Radio Philippines, labi na gid sa imo tita, mga friends ko sa KLP, mayad gid nga hapon dyan kaninyo. Kabugnaw sang kaagahon, pag-abre ko sang bintana, nagaatubang sa sidlangan, nakita ko ang mga tanom nga malipayon, nagayuhom, nagasaot sa pagdupoy-dupoy sang hangin, nagalupad-lupad ang mga alibangbang, nagakanta ang mga kapispisan, nagapamalo ang mga manok, kag nagalangoy ang mga bibi kagansa. How wonderful is the world we are living in. So thank God I have seen the rising sun full of hope and inspiration, expressing the love of life of all creatures, including me and my fellow human beings. Now, let me tell you of our previous togetherness. Masobra 30 katuig na ang nagligad nga akong ginahanduraw sa sininga adlaw. I wonder, when I read the replied message of N,
The second to the last daughters ng akon anay nga foster parents. Tita Regine, dito nagali siya sa California nag-teach and married late to a well-to-do Catholic. But before I proceed, pamatianay ninyo ang background sini nga episode. Nag-imaw kami ni Ann sa iya kwarto sa ilabalay, made of nipa and bamboo, sa kagustuhan sa iya mga ginikanan. Graduating si Ann sa high school, pag-board ko sa ila sadto, pag-transfer ko teach. Manami amon relationship as she called me manang. Maldita, dyan nga bata, akong tanawon mo sa hitsura, pero hindi. You can't really tell the book by its cover. I treated her like my younger sister. Nag-queen siya pag high school day. Ginbuligan ko pag prekurar sang tanan niya nga kinahanglanon. Iya gown, crown, etc. She was once a declaimer and an orator. She asked me to criticize her when she delivered each, and nag-graduate siya bilang class valedictorian. Sa pagpadayon ko, pag-eskwela na sa college, why na kami communication. Pero ilam, do ginatulod gid ako nga i-search ko ang iya pangalan sa FB. Nakita ko kag nalipay. Gin-try ko i-message. Why makareply? Kag-abi ko, iya na gid ako nalimtan. Naginhawa ako it malawing. Naglantaw sa panganod. Pag-recall that God never forgets our togetherness. Then I asked myself, ang kalimot bala, waay gahom? But after 3 days, nag-reply siya, nga puwerte ang kahidlaw. Kag naghidlawanay kami with warm kisses and hugs through video call. Just imagine, tita, the number of years nga waay kami magkitaay. Nangamusta siya sa akon, ang sabat ko okay lang. Nagadukoy-dukoy ron sa kamalamon. Hambal na okay lang, basta healthy. And she told me that she was sponsored by her professors to reach America to teach. Happy siya, nagpadala mga pictures during her grand wedding. 50 years old na siya, while her husband was 6 years older than her. Sayang, wala sila anak. Nalipay ako magtanaw nga daw artista kay tigwa pa man. Kagka mapinalanggaon man sang iyabana kung imo nga tanawon. Her mother enjoyed witnessing her wedding, but her father wasn't. He passed away 12 years ago. So after 7 ka tuig, namatay iya nanay, kag nagsunod iya magulang kag manghod. Waay si Ann makapauli, kay amo gidto ang paglapnag sang COVID. Nagahiribion ila ka manghuran sa Manila, nga waay na siya maabutan sa ipagbakasyon dya sa Iloilo. Hambal ko kay Ann, i-message mo nga ari pa ako. Sugaton ko siya sa airport kung gusto ta na magbakasyon di sa Iloilo. Dako gid ang pagpasalamat ni Ann sa akon warm welcome sa iya kag sa ila. Ang sabat ni Ann, mayad gidaan kung magbakasyon ta na dyan. Magkitaay ka mo personal para ma-open up niya ang amon dako nga problema subong. So naman ko tako dayon. Ano kuno di nga problema? Basi may mabulig man ako. Sabat ni Ann, salamat kid manang, do naghaganhagan ang kabugat sang ulo ko. Parte sa amon irehensya nga lupa nga ginposesyonan sang iban. Kay abi pa lang, waay kami dyan. Kag amon dulang ginapabayan. Ay sus, tuklain man, hindi imo posesyonan mo. Ano nga ang akong tugda? Dapat kadtuon gid na di kag usisaon. Iistorya na sa amon. Kay basi may matugda man kami sang manghud ko, maskin hindi kami abogado. Sili niya, salamat kid manang. Imo kami gingkabig ng mga utod. Though we are not related by blood, but related by heart. Your 1 year stay. Sala ako. Your 1 year stay with our family. Palangga ikaw ni nanay kag tatay bilang subang nila nga anak. Kag nakakatun man kami sa pagpalangga sa imo nga amon magulang. Manang please, we need your help.
Nagasakit ang akon ulo kung madumduman ko di nga problema. Hambal ko, hindi magpa-stress masyado. Ipalambot di nga problema kay Lord. I'm sure He will help you. He never forgets us. I suggest aton di i-refer sa abogado for legal advice. Huumanang hambal niya, kay akon hambalan akon manghod, nga iya di asikasuhon. And siling ko, hindi ninyo di pagpabayi, hindi ninyo pagpadugayi before it will be too late. Basi bala ang iba dyan, ang iba daya, nagapanilag-nilag lang nga magbiraman sing ilag gusto nga posisyonan. So amo, parang Tita Regine, ang dugang ko nga pahanumdum. From the Didache, it tells that human memory is inherently weak. Oo, kay ti ma-forget nato, no? Ang madamo nga mga butang after so many years. As we enjoyed practicing our profession, nalimtan na nga maatipan ang gikabilin sang aton mga ginikanan. Much more so, nga uay na sila. Hence, the Bible was written in order to remind us constantly of the long history of God's great love and mercy. Si Luke nagsulat an orderly account to Theophilus, that he may know the certainty of those things in which he was instructed. Si David nag-compose madamo nga mga salmo, all of which attest to the goodness of the Lord. God does not forget because He is omniscient. However, when we encounter difficulty, struggle with unanswered prayer, after unanswered prayer and labor under a prolonged crisis of faith, we tend to believe that God had forgotten us. No, of course not. God never forgets us. Ang memory ni Lord is eternal. He has not written our names on the palms of His hand so that He would remember us. Our names are written on His hands so that He would remember that He will never forget us. Ang aton nga strong attachment sa kay Lord, dako gid na nga bulig. Kabalo siya sang right solution sa sina nga problema. So thank you, Tita Regine. More power sa imong program, and may God shower His blessings, bright ideas sa imo to be shared sa imong mga listeners. Very truly yours, in B, sang Iloilo Province. Happy 77th birthday, Leo 25. Feeling ko, ma'am, imong birthday subong. Anyway, kung ikaw gid ba ni ma'am, happy birthday. Kung hindi man ikaw, sa naga-birthday, nga si Leo 25. Happy birthday lang. Uy, kasubong gid ba na, no? Nga may mga propiedad, especially kay mabudlay, no? Kung layo na kamo sa inyong propiedad, ginbilin actually sa inyong mga ginikanan. And though confident man kamo nga kabalo kamo nga tiin nyo na ila na sa inyong mga ginikanan. Pero tiway tiya kabalo, no, ang mga tao dahil sa palibot, doon gahulat lang sang opportunity para nga posesyonan ang ina nga lupa nga anyway, inherited ninyo sa inyo nga mga kabudlay sang hilgay no ng balon sang inherited. Anyway, nga ginpanubli nyo, nara na lang, ginpanubli nyo halin sa inyong mga ginikanan. And I'm sure, no, nga hindi man ato mangin happy ang inyong mga ginikanan, knowing nga ang pinamalhasan man nila sa ulihi, wala na kadto sa mga rightful people. And kamo ina, nga ilang nga mga ginikanan. And so, dapat kid man, no, kung ara ka muna sa malayo, if you can just have somebody para nga maghikutar sini, para nga hindi na maglala, hindi na magdalom pagid ang problema, it is good nga ti may nagapa-assure sa inyo nga ti sige pakadtuadi ko ang utod mo or sino man da ang imong representative para nga ti basi may mabulig man ining si NB kagang iya nga utod. So sa tanan man sa ato, no, hindi naton pagpurupabayaan kaya ang mga butang kung kaisa they would cause bigger problems kung
pasapayan lang ang aton nga paghatag sang atensyon or puro pabayaan lang, well, valid man, no? Ang mga reason because why ka di, ara ikaw sa US, pero somebody has to take care of that problem and somebody has to look into that para nga mabalik dyan sa inyo. Kahit ikaw mo man ang mga rightful owners sila bilang mga anak, no? Kag mga bilang mga manupanubli sa sinangalupa sa inyong mga ginikanan. So I just hope you would find time. Kung hindi man ikaw, ang iyong mga sister. Sige, Ma'am NB, thank you so much again for another sharing diri sa kahapon lamang program. 56 minutes after 2 o'clock, magpapanong kita pagkatapos lang sa pinaka-importante ng mga pahibalo. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok.
Estrada. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig. Ikaw mga kabombo, may flash report anay kita nga kuhaon nagikan sa kay Bombo Jomar Villa, may nagabaligya sang armas nga hindi legal. Alright. Bombo Jomar, good afternoon. At ito rin ari karon sa kustodiya sa CIDG Iloilo City ining isa adri ka individual matapos nga nadakpan sang otoridad nga nagabaligya karon sang armas nga kulang sa dokumento. Ang ining subject diri karon amo si Stephen Brito. Stephen Brito, 35 anyos, taga Rizal Palapala 1, city proper. So nabaklan ini siya sa duha ka armas tuthang nga .45 caliber pistol kag isa ka 38 revolver. Kung sa diin ining mga armas ginusisa sa otoridad sang CIDG kung bala may authority to possess and own firearms ining nasabit karon nga suspect nga napaslawan nga nag-present ini karon sa otoridad rason ini sa ground nga ini siya ang gin-aresto sang kapulisan kag do mga more than 1 week na ning operate niya ang pag-monitor sa CIDG hasta nga gin-operate kag natigayon subong hapon ang ilakip diri sa na akuha ang iya sining nga service nga armored vehicle bawo grabe kay ang ining subject security guard ini siya tapos ang driver sa sining armored vehicle after kuno sang ila sining operation do mo ning ginahimo niya nga ginagamit ang salakyan agod nga makabaligya gid lamang sa sining armas nga why ini siya sang authority to own and possess firearms diri at intelligente subong ginahikutar sa CIDG ang mga nagkakigo diri karon nga dokumento agod nga ti mapasaka ang nagkakigo nga kaso batok karon sa suspektsado. Isa ni sa ginahimo karon sa otoridad kampanya man sa sining mga loose firearms bangod nga ti damo ni posibilidades nga pwede mahimo nga magamit sa krimen ang ining mga armas amo ning subject diri karon sa verification sang otoridad. Iban sini nga mga detalye kag information plastar naton sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Live diri sa CIDG Mandurriao, ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa inyong gibalita diri Bombo Jomar Villa sa inyong mga istorya mga kabombo. Hulaton ko ginina, paki-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or write it sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. We thank Tina Sang Negros for informing us nga she cannot be with us sa sining Saturday because may very important siya nga commitment. So that means nga we would be reading stories this Saturday. Wa kita sang interviewon but may ara kita sang announcement sang aton nga winner. Magasunod na ang inyong mga paborito nga mga dramas. Ito yang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita tomorrow mga kabombo. Maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.